Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Banat Bay at eto na nga magkikwentuhan na naman tayo ng mga isyo sa ating lipunan. At tulad po ng ating sinasabing paulit-ulit dito, bawal po dito ang mga panatiko. Bawal po dito yung mga alam niyo na, yung mga tinitingnan lang ang kulay. Tayo po dito paulit-ulit natin 'yang sinasabi ha, wag na hum paulit-ulit. <laughs> Pagtama, tama, palakpakan. Pag banatan. Jufri Castillon, salamat po. Yan o ang tema ng ating banateros. Ha? Sino ba ito mga banateros? Ito ho mga naniniwala sa movement na ating kinatayo. Ano ho itong movement na ito? Hindi ho ito party Okey, Okay, mag-alala. Itong movement na ito ay sinisiyasat ang mga issue sa lipunan. Hindi base ho sa chismis. Hindi ho base sa kwento-kwentuhan lang tayo po ay nagre-react sa mga tunay na nangyayari sa lipunan at yung mahalaga sa ating lalamunan at istomak, ika nga. Hindi ho yung mga issue na walang kakwenta-kwenta kasi patay tayo dyan pagka puro chismisan lang ang gagawin natin sa buhay natin. Why bali, walang mangyayari ho. Kasi alam nyo ba isa ho yan sa dahilan kung bakit ang Pilipinas patuloy na bumabagsak? Alam nyo kung bakit? N hmm? dahil po sa mga chismoso-chismo sa kapitbahay bahay natin. Marami nga uh, napapariwara ang buhay dahil sa chismis. Dahil uh, sa mga paulit-ulit na paninira ng kapwa kaliwa't kanan, ha? eh hindi po tayo ganyan. Tayo po bumabase lamang sa katotohanan na may ebidensya. Ayos ba? Kaya bukas manood po kayo ng uh, Banateros 8 to 9pm meron po tayong uh, magagandang pag-uusapan patungkulo sa issue ni Kibuloy, ni Pastor Kibuloy alam nyo, alam mo hindi ko maintindihan bakit ang gobyerno ng Pilipinas ay umiikot kay Pastor Kibuloy lahat na lang ng issue ay kay Pastor Kibuloy napakadami pang mahalagang bagay na dapat tayong uh, pagtuunan ng pansin pero oh, wala eh ang gobyerno natin init na init ng puwet kay Pastor Kibuloy ang media init na init ang puwet kay Pastor Kibuloy so, di ba ho? Mm. maging maging oh, ito hong si abogadong uh, si attorney Libayad Alam mo, ayoko na sanang pansinto to si Atty. Libayan kasi wala na hong nanonood dyan. Bawas na bawas na. At saka bising busy na huyan sa kanyang mga kaso. Paubos na ata pera niyan eh. Sa kakapiyansa niya sa mga kaso niya eh. Oh. Eh kaya lang, eh, nung napanood ko kay Boss Dada, masyado mo naman binaboy, Boss Dada. Masyado mong binaboy si si Atty. Libayan. Hindi ko kasi si Atty. Libayan, no. Ang lakas ng luo magsabing, bakit daw paulit-ulit yung tanong namin doon sa abogado na si Atty. Topacio? Ito, linawin lang natin. na Bakit po ba daw tayo uh, paulit-ulit ng tanong? Alam mo, minsan, sa buhay, lalong-lalo na ho para malaman mo ang katotohanan, minsan kailangan pa ulit ulitin yung tanong. Oy si Ralph po, Ralph Joseph Bihag, maraming maraming salamat po ah. Oy next time muli ah, dinner oh, yan yan. Nakwento na rin ni Boss Dada yan, si Ralph pa ah. mamaya pasadahan din natin yan bago matapos. Ito kasi si Atty. Libayan, ang problema, masyadong matindi ang inggit sa, ano, sa puso. Unang ingit yan, Walang iba kay, kung hindi kay Senator Tulpo. Kaya wala siyang nakitang maganda kay Senator Tulpo. Alam nyo, patuloy ko sinasabi sa inyo, ako, alam nyo naman, never ako naging Tulpo natics. Although, minsan pinupuri ko si Tulpo kasi may ginagawa naman siyang maganda. May mga resulta namang maganda. Although, minsan meron din sablay. Pero yung para sabihin mong sablay lahat ang ginagawa ni Tulpo, obvious na obvious, eh yung pala na pag-alaman natin na itong si Atty. Libayan talunan sa kaso. Abogado pala siya nung uh, uh nagkiklaim na asawa ni Senator Tulpo, eh natalo sila. Kaya pala bitterness to the max itong si Atty. Libayan. O eh tayo, Ilang beses nating nila ityan si Attorney Libayan dahil nga ho ang hina ng utak ho niyan. Yung utak ho niyan, ewan ko kung paano naging abogado ito pero yung utak po niyan sobrang uh, parang napag-iwanan sa grade 5. Lasro. Parang ganun nu utak ni Attorney Libayan. Oh, eh lagi ho nating sinusuplak yan dito kaya nung nakita niya na bakit daw paulit-ulit yung interview natin kay Atty. Topacio yung mga questions kasi nga kailangan i-emphasize may mga bagay na kailangan i-emphasize kaya inuulit-ulit okay, eh mas ito nga matindi, sa kanya nagagalit siyang paulit-ulit yung tanong namin, pero siya paulit-ulit naman yung sinasabi rin niya ato toto toto, ato toto toto gumaganon ganon ang lakas ng loob magsabi ng paulit-ulit pero siya nag-i-stutter. Atotot. Kung manlalait ka rin naman, siguraduhin mo hindi yung kalait-lait sa'yo. At least kami, yung tanong buo, inuulit namin para ma-emphasize at siguraduhin hindi nagsisinungaling yung kausap. Minsan kasi, para malaman mo kung nagsisinungaling yung kausap, iulit-ulit mo. Alam nyo ba doon sa, eto kikwento ko lang ko sa inyo para sa kaalaman nyo ha. Alam nyo ba doon sa pag nag-test kayo sa LTAP, alam nyo yung sa LTAP, yung pag-possess uh, ng uh, firearms. Meron nyo doon ano, yung neuro. Alam nyo doon sa nyuro? paulit-ulit yung tanong. Minsan naiinis ka ma-insulto ka, bakit kayo paulit-ulit yung tanong? Kasi sinisigurado doon na talagang alam mo yung sagot. Sinisigurado nun na hindi mo lang natsambahan. Sinisigurado na iintindihan mo yung sinasabi mo at hindi ka lang nadulas. Ibig sabihin, in repeating yourself doon sa mga tanong na e eh para siguraduhin tama ang uh, intindi ng tao. Pangalawa, siguradong hindi ka nagsisinungaling. Yun yun ang dahilan. Pero yung paulit-ulit na, na salita... Ay wala akong purpose yun. Yung atatata, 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 Walang, walang purpose yan. Tama, mali. Yung paulit-ulit na tanong may purpose. O, makikita mo yung consistency. Pero wala, walang purpose yun. So bago ka man lait, siguraduhin mo hindi yun ang kahinaan mo. Alam mo siguro no wonder uh, yung mga kaso mo talo. Siguro yung judge napapakamot ng ulo eh, Sabi, ba't kaya ganito magsalita? O isa pa. 'Di ba? Sinasabi mo aside from paulit-ulit ka magsalita, baka sabihin mo naman ah uh, ad hominem yung ganyang klasing bato sa iyo. Oh, sige. Aside from that, ano pa ang paulit-ulit sa iyo? Paulit-ulit ka doon sa issue mo nung uh, age of sexual consent. Talo ka na nga, ipinagdidii e, na mo pa rin tama ka, paulit-ulit mong pinagdidii na na tama ka. Anong tawag mo doon? Hindi makamove on paulit-ulit. Tatlo na nga eh, 3-0 ka nga eh. Tas pa ulit-ulitin mo pa. Na ipagpilitan tama ka. Anong mas pangit yung paulit-ulit na magtanong para siguraduhin na hindi nagsisinungaling yung tinatanong namin o yung paulit-ulit mong pinagpipilitang tama ka kahit malika na ilang beses na marami na nagsabing malika. <laughs> kahit nga yung si Atty. Claire na eh. napapanganga sa'yo eh. Kakampi mo na yun ha, amuyong mo na yun. Paulit-ulit ka pa rin. O, oh, diba? Kathleen Kikuchi, salamat po. Alam mo, ito lang ha, ganito lang kasimple yon. Okay na yung paulit-ulit ang tanong kesa naman paulit-ulit ang katangahan. <laughs> Kasi kung inaaraw-araw mong pagiging tanga, paulit-ulit, araw-araw, tanga ka na lang palagi. Medyo pangit naman po yun. Hindi, okay. Eh, di ba kanina, tulad nung pintinanong ko yung mga kababayan natin ditong nabudol, o oh, nagtaas sila ng kamay, walang problema, hindi natin kukundinahin niya kasi lahat naman po tayo nagkakamali. Pero yung araw-araw ka nagpapakatanga, ay pangit na huyon. yun. Montakin mo ha. Niloko ka na ng jowa mo, ay hindi mo iniwan. Pinaulit-ulit mo pang lokohin. Hanggang pinatira na yung kabit sa bahay mo. Anong tawag nun? Araw-araw kang tanga. <laughs> hindi, maraming ganyan na mga kababaihan na nagpapakamartir. Yung iba nga dyan, mga jowa, binubugbog sila araw-araw. Oo, -araw. oh, meron akong kilala dyan, vlogger. bubog-bog ng jowa. Oh oh, tapos ang lakas ng su, hindi ito ah, ang lakas ng loob na sabihin bagong Pilipinas, bagong uh, Ano basta bagong ganyan masyadong supportive kay Marcos. Bagong Pilipinas pero binubugbog naman yung as yung jowa niya. Diba? Paano ko nalaman? Eh nakita ko yung pasae eh, ng jowa niya. Eh. Oh, wag niyo ng pangalanan, ha wag niyo ng pangalanan. Oo, oh. eto ito matindi. Pala mo nga siya nun jowa niya binubugbog niya pa. Pambihira yan no. Tapos eto matindi, yung jowa niya, tanga naman din. Araw-araw na tinatanggap yung pambubugbog. Ayaw pang hiwalayan. Oh, eh ako hindi ako pabor sa ganun. Hindi ako pabor sa ganun. Kaya tinanggal ko na lang yung jowa niya. oh, Sige, pag-usapan na natin itong uh, si Bipi Sara Duterte. Naku po, bakit? Anong agoy-agoy? Makaagoy naman kayo. Naman yung na Wag naman yun na... Wag yun nang banggitin yung pangalan niya. J. Guibara. baka banggitin mo pa yan, ha? Hmm eto na nga pag-usapan natin na grabe oo oy grabe talaga sa dito sabi ko grabe naman to oo enjoya nga niya eh. nagmamakaawang bumalik eh sabi ko hindi na sana hindi niya mapanood to Oh, ito, simulan na natin. Dito kay BP Sara Duterte, okay? Siya ho kanina ay ulit-ulit na namang tinanong. Ito na naman ang paulit-ulit. Paulit-ulit niyang tinanong si BP Sara Duterte tungkol sa iso ng China. O pakingge, pakingge. Nagpaliwanag si Vice President Sara Duterte kung bakit tikom siya sa issue ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang iyan si Marian Enriquez. No comments. I think comprehensive na yung uh, statement ni Congressman Paolo Duterte about uh, me and uh, the West uh, Philippines. Uh, I think that question can better be answered by uh, the Department of Foreign Affairs and the Secretary of the Department of National Defense. Ito ang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa gitna ng usapin ng patuloy na pangaharas ng China sa West Philippine Sea. Inulit niya ang sinabi noon ng kanyang kapatid na si Davao City Representative Paulo Duterte na? na dapat ay idirekta sa kalihim ng Department of National Defense at Foreign Affairs ang issue sa West Philippine Sea at... Alam mo, buti nga mabait pa si BP Sara Duterte dito eh. Pero tablado ho yung media dito. Alam niyo kung bakit? Ito'y simpleng tanong eh, na hindi naman ho siya dapat talagang sasagot. Ewan ko ba bakit etong mga vlogger na bayaran ni ng administrasyon na ito, e paulit-ulit pa rin, bakit di nagsasalita si VP Sara Duterte sa China? Parang mga tanga lang eh. E una-una, hindi naman po trabaho ng isang vice presidente ang dumaldal. Alam niyo ho ba yon? Pangalawa, Secretary of Education uh, Education si, Pang si Vice President Sara Duterte. Tapos gusto niyong pasagutin tungkol sa foreign relations? O di kaya sa sa issue ho na dapat ang sumasagot e eh, una yung militar eh actually ang dapat lang talaga sumasagot diyan, walang iba kung hindi ang pangulo. Kasi siya nga ho ang chief architect pagdating sa foreign policy. Yan po sensitive. Alam niyo ho ba kung bakit Ang uh, uh, chief architect ng foreign policy ay eh, walang iba kung hindi ang presidente. Kasi napaka-sensitive ho ng issue na yan. Dapat to talagang pinag-aaralan ng maigi ang issue pagdating ho sa relasyon sa ibang bansa. Kasi ho, tandaan ninyo, marami hong mga nangyayari sa ibang bansa na eto'y noong pang dekada-dekada na ho ang mga nakaraan. Ibig sabihin ho, hindi ho ito bagong mga pangyayari. Ito po ay ah uh, resulta ng mahabang panahon kung bakit nagkaganyan ibig sabihin no matinding pag-aaral ang dapat gawin dito kaya hindi ho pwedeng ang mga humihirit dito yung mga bidabida <laughs> hindi ho pwedeng kung sino-sino nagsasalita dito yan no, dapat ang presidente lamang po ang talagang nagsasalita kaya nga nung panahon ni Pangulong Duterte 'di ba siya lang ho ang pwedeng magsalita ngayon marami na <laughs> Nandiyan si Panel, oh, nandiyan si Rocky. <laughs> hindi ho oh, totoo, 'di ba? 'Yun oh, ang uh, katunayan niyan. Dapat 'to oh, eh ang presidente lang ho oh, ang nagsasalita. Eh, eh, hindi ko alam kung bakit pinagpipilitan nila. Isipin nyo ha, ah, tanungin kayo. Halimbawa lang, sabihin kay VP Sara Duterte, "Madam Vice President, anong masasabi ninyo tungkol dito sa sa resort sa Bohol?" Parang ganun yung tanong eh. Sandali, ako ba ang uh, sekretary ng uh, DENR? Bakit ako tatanungin mo? O di kaya ang tatanong kay BP Sara Duterte, uh, Madam, anong masasabi mo at si Chavit Singson ay eh, nahuling dumaan sa busway? Diba ho, dapat tanungin dyan yung MMDA, o di kaya DOTR, o, o di ba? Kasi nasa ilalim niya ng LTO, yun ang dapat tanungin. E ano ko ano-ano tinatanong nyo kay Bipisara Sara Duterte? Mga hindot pala kayo eh. Hindi ho yun doon talagang ano hindi eh, ba? Alam mo, particular ro ang mga Duterte. Ayaw ng ganyan. Kita nyo, pansinin nyo si Basti, si Mayor Basti Duterte. Alam nyo, di ba, kabilin-bilinan sa amin, Huwag nating pag-usapan ng national ha. Kasi nga, siguro winarningan na kami kasi mababara lang kami. Kasi ano naman ang pakialam ko sa national? Totoo. Totoo naman kasi anis sila na sandali, hindi namin linya yan eh. Hindi ho namin na uh, hindi kami dapat tinatanong sa mga issue tungkol sa China. Ang issue lang eh yung sa lugar ko, yung ginagawa kong uh, pagpapatakbo sa dabaw. Gano'n na mga Duterte. Kung ano lang yung trabaho nila, yun lang dapat. Eh itong mga media, medyo ano eh. Todo-todo eh. O sabi nito isa, si Lakas Janet. Todo-black propaganda sa mga Duterte. Kaya eto ha, meron akong, ito sinabi ko na ito eh. Uulit-ulitin ko lang para sa kaalaman nyo. Ha? Di ba sinabi ko naman sa inyo, ang ng pera na siraan ng mga Duterte, particular si BP Sara Duterte. Ang laki ho ng pera. Actually, hindi lang po ako nagsabi niyan. Pero akong unang nagsabi niyan, ni-reveal ko sa inyo na may mga kukuning vlogger para siraan si BP Sara Duterte. Ako ho una nagsabi niyan. <laughs> Pangalawa ho si Senator Amy, Pero si Senator Amy may halagang 400 million ba 'yun? Na para siraan si BP Sara Duterte. Paulit-ulit magagalit si libayan. At least hindi paulit-ulit yung words ko. At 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 Grabe 'yun. Di ba ho? Kaya ang tanong lagi natin dyan sa mga yan, lalo niya, tanong natin dyan kay Cass Janet. Cass Janet. Magkano ang natanggap mo doon sa sinasabi ni Senator Iming 400 million? Tanong natin si Cass Janet. Magkano ang natanggap mo doon? Kasi at least, at least, umamin, di ba? At least umamin si Makagago. 'di ba? At least umamin si Makagago na siya talaga bayaran. O mas mas kahit pa paano kahit uh, a disgrace to the human race. etong eh, si Makagago, eh, kahit pa paano naging anis siya. 'Di ba? Ah. Uh. So itanong niyo diyan. Oh, live daw si Cash Janet ngayon. Tanong niyo, puntahan niyo muna siya. Tanong nyo, magkano daw? Di ba? Grabe ka naman, Randel Bunagan, 500. Sino nagsabi sa yun yan? Grabe ka naman. Hindi ako naniniwala dyan. Itanong ko na ba? Si Jay, sige na, Jay, tanong mo na. Tapos maglipatan na tayo doon. Parang maganda bigayan doon. Eto si Jay Gibara, frustrated to eh. Kasi walang bigayan dito eh. Mags with Mia Montero, salamat po ah. Oh, kasi one time nung ano. Ito, biru-biruan lang ah. Baka maniwala kayo ha? Ah. Di nag-dinner kami ni ano. Ni Jay Gibara kasama si Boss Dada at si Coach Ol. Kinalabit ako ni Jay Gibara. Sabi niya, Boss, magkano ba bigayan dito? Sabi ko, well, Kape lang ang bigayan dito. Ito, kapi. Magkapi tayo. Hindi. Joke lang po yung walang pong ganun, ha? Hindi, totoo. Siguro, na, kaya magugulat yung mga ano dito. Wala akong bigayang nagaganap dito. Dito, taghirap po dito. Kain-kain lang. Di ba? Eh, boss dada, baka nga ano, baka nga nag expect ng pamasahe eh, si Jay dun, eh. Eh, wala, eh. Mahirap. Wala talaga eh. Kain lang tayo ng munggo. Pwede na yun. Hanggang doon lang tayo eh. Oh, Kaya nga, eh, ito ah, ito. Bakit ko kinikwento ito? Alam nyo, ganito kasi ang nangyayari ngayon sa social media. Talaga ho, meron silang operasyon na siraan po si VP Sara Duterte. Kaya kahit ano na pong uh, issue, ibabato nila. Kahit nga ho, ito eh. Sabi ko nga ako sa inyo, baka in the future, eh sisihin si BP Sara Duterte kung bakit nagtatago si Pastor Kibuloy. Sa katunayan, tinanong sa kanya yan eh. Ano masasabi sa pagtatago ni Pastor Kibuloy? Ang daming tinanong tungkol sa kanya dyan eh. Sabi ko, ano naman na kinaugnayan ni BP Sara dyan? Eh yung ali, bising-bising kakatrabaho, di ba? Hindi kay VP Sara, nakalihim ng Department of Education. Kasunod yan ng panawagan ng ilang grupo na dapat magbigay ng pahayag ang bise kaugnay ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Natanong din ang bise sa pangunguna niya sa SWS Presidential Survey. Napakalayo pa kasi uh, ng 2028 para natin na uh, pag-usapan siya ngayon. Ang ginagawa lang natin ngayon at kailangan natin gawin lahat ay uh, magtrabaho muna. Uh, Mag-contribute tayong lahat. Uh, sa... Ayan no oh, isa pa niyan. 'di ba paulit-ulit pinu-politika si BP Sara Duterte nitong mga bayaran vlogger, 'di ba? Tapos magagalit sila kay BP Sara Duterte. Pero tingnan mo ha. Ano ang paulit-ulit na sinasabi ni BP Sara Duterte? Paulit-ulit niya sinasabi, tsaka na yung politika, ang aga-aga naman ng 2028. Dapat muna nation building tayo. Dapat muna suportahan muna ang administrasyon. Isipin mo ha, kahit anong paninira nitong mga tanso vlogger na ito, hindi ho nagbitaw ng masama si Bipisara Duterte kay Pangulong Marcos. Yung iba nga inap, inip na inip na eh. Diba? Yung iba naiinip na mga ilang mga supporter ng Duterte naiinip na. Na banata ni Bipisara Duterte si Marcos. Pero gayon pa man, hindi ulata, ah, hindi ulat. Gayon pa man, hindi ho niya ginagawa yun. Kita niyo napaka-professional nitong ali na to. Napaka-professional ni Madam BP, di ba ho? Pero etong mga bayarang vlogger, itong mga tanso vlogger na ito, araw-araw talaga ang laman ng kanilang vlog, eh wala ho silang positive news about their president. Ang meron lagi negative news about Duterte, about Kibuloy, about BP Sara Duterte. Pansinin ninyo. Mas may, may mga nasasabi pa nga tayong magandang ginagawa ni Pangulong Marcos kesa sa kanila eh. Ano ba talaga ang trabaho ninyo? Ah, o nga pala. Hindi nyo nga pala amo si Marcos. Hindi, ako, naniniwala ako eh. Eto ah, naniniwala ako. E, hindi ho nang gagaling sa kampo ni, ni Pangulong Marcos yung, yung mga bayarang vlogger hindi ako naniniwala. Kasi hindi nga man lang ni siya na nagsasabi ng mga good news ni ni, ni presidente. Nang gagaling sa iba. Walang iba ko hindi diyan kay Tamba. No, sa dingin ko ah. Hindi ito honest to. This is an honest uh, opinion. Hindi eh, hindi na eh. A ako I don't think ka. Ah, uh, I don't from uh, my side. I don't think ah uh, magandang idea na kumuha pa si, si presidente ng vlogger uh, na para siraan si BP Sara Duterte. I don't think. Hindi niya gagawin yon. Feeling ko lang ha. Feeling ko, ang gagawa niyan, yung susunod na makakalaban. Kasi, alam mo, eto ha, this is just my own opinion. Knowing bo, the president, nung mga, na, na, kasi nakausap po do, dati, naka, doon sa mga, doon dati pa po na, nakakausap po namin si Bongbong Marcos chillax lang 'yan eh chillax hindi ito being honest chillax lang 'yan hindi 'yan yung paatake mode hindi siya ho yung tipo ng okay although may may negative yon pero at the same time ano lang siya para siyang uh, okay ang kanya is to survive this presidency. Ang kanya ay eh yung may maitaguyod uli yung pangalan nila. At yung kanya, ah, baka malamang mawala yung mga kasong dapat niyang tanggalin. Yun lang sa kanya. Feeling ko ha, yun lang. Yun lang yung kanya eh. Yun lang yung concern niya. Mag-survive lang. Matapos lang ito. Yun lang. Kaya lang, merong mga amuyong. <laughs> Yun ang problema, yung mga amuyong. Sa paligid. Yun ang hindi natin alam. Ang isang alam kung talagang pinakaamuyong dyan, walang iba. Ito ha, marami kasi nagsasabi, di ba malamang si Lisa Marcos yan? Ito, in my own opinion ha, ito sarili kong opinion, sa pagbabasa ko, Lisa Marcos is just being a wife. Tama ba? Yung English. <laughs> Nagiging asawa lang siya. Na pag binabanatan yung asawa niya, nasasaktan siya. Pero yung galaw, ako feeling ko hindi. Decision, maybe nakakakontribute siya. Or maybe siya minsan nagdi-decision. Pero talagang dumidiskarte diyan, Ito kasi madagal ko nang alam to eh. Ang talagang dumidiskarte dyan, walang iba kung hindi si Speaker. Pagdating mo sa issue ng politika, etong mag-asawa hindi naman po yan da dati ha. Ewan ko ngayon, ewan ko ngayon. Pero dati, hindi naman sila yung tipong sa politika. Hindi sila ganong kaano eh. Ka chillax siya mag-asawa na ini. Eh. Pag nakasama niyo, pag nakita niya, chillax lang yan. Relax lang yan mga yan. Ang lahat ng thinking kung paano dumiskarte, etong si ano, si Romualdez. Siya na talaga ang political operator ever since ng mga Marcos noon. Ito walang biro. Uh, kaya ako, ito'y sa pagkakilala ko. Kasi tandaan niyo nagpupunta, dati kami nagpupunta ng mga event nila. Kahit to pre, uh, birthday ho ng, ng kanyang ina, pinuntahan po namin yan. May mga picture po kami yan. Kaya yun yung pagkaalam ko eh ang talagang magaling pagdating sa politika sa pamilya nila ha. Si Senator Amy at saka si Romualdez. Kaya nga sila nagbabanggaan eh. Kasi magkaiba sila ng desisyon. Hindi nyo, hindi nyo, hindi nyo ba napapansin? Magkaiba sila ng desisyon kaya sila nagbabanggaan. etong mag-asawa, parang nakikinig lang. Siguro kaya nagagalit si ate kasi mas pinakikinggan si speaker kesa kay ate. Parang ganun eh. Parang ganun ang kinalalabasan. Mas pinakikinggan si ano. Kaya nga sabi ko nga ako sa inyo, di ba ang challenge ko nun, Mr. President, Bongbong -bong Marcos, ang challenge ko nun, tanggalin mo si Romualdez sa pagiging speaker at uh, wag kang makinig dyan. Maaayos yung administrasyon mo. Hindi, yun ang feeling ko. Kasi lahat ng bagay, pansinin nyo, lahat ng issue nang gagaling sa house. Issue ng SMNI, issue ng paninira kay BP Sara Duterte, galing lahat sa house. Issue ng pagbabago ng konstitusyon, issue galing sa house. Pansinin nyo yun. Ah, sabi ni Hasi, according to Atty. Glenn, yung first lady super strong, may six... Eh, sabi niya. Sabi niya hindi ko alam. Disagree ako sa opinion mo. Eh, walang problema. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, again, ito yung dati. I do not know what happened now. Hindi wala naman ako sa hindi ko naman na sila nakakausap. Dati ho, ang sinasabi ko ho, dati. Okay, dati. oh ngayon hindi ko na ho alam kung sino. O oh, yun lang ang akin. Tuloy natin. Mission building. Si VP Sara ang pangunahing pandangal sa Youthpreneur event sa Rizal High School sa Pasig ngayong araw. Ito ang partnership ng Department of Education sa Go Negosyo para hasain ng mga kabataan bilang future entrepreneurs. Sa gitna ng napakainit na panahon at pagkakansela ng mga face-to-face -face classes sa mga paaralan, nilinaw niyang hindi na kailangan ng make classes hindi na dahil ang suspend si lang naman natin ay yung in-person classes pero yung pag-aaral nila tumutuloy yon sa alternative uh, delivery modes sa uh, tulad ng online o modular. Ayun oh, sabi maganda yung sinabi nito eh. Uh, tama siya dito eh. Nabanggit yan ni BP Sara mismo. Iyon <laughs> yun. Alam ni Sara yung ako eto nga sinasabi ko sa inyo eh, bala kayo kung gusto ninyong makinig sa ibang vlogger o sa ibang politiko. Ako, nakikinig sa mga Duterte. Yun lang ang akin. Okay, so, kung mas makinig kayo sa ibang vlogger, wala namang problema sa amin yon. Ako, pinakikinggan ko ano yung bitaw at galaw ng mga Duterte. Kung ano yung bitaw at galaw ng mga Duterte, mas pinaniniwalaan ko yon. Kasi sila ho talaga ang Merong close contact sa mga to. Kasi magtataka ka eh, magtataka ka bakit hanggang ngayon hindi bumibira si BP Sara Duterte. I hindi hu personalidad. Ito ha, para sa kaalaman ninyo, la alam mo na mga taga yan, hindi hu personalidad na mga Duterte ay makipagplastikan. Alam mo ito na mga taga-dabaw. Hindi hu sila yung tipo ng uh, pag sila ho may nakitang masama, pag sila ho may nakitang hindi maganda, lalabas at lalabas sa bibig nila yon. Etong kaya nga tingnan mo to si BP Sara Duterte. Hindi na ho nakapag uh, tiis. 'Di ba? Ilang beses binira si speaker. 'Yun ang ating ano, 'yun ang ating uh, pinakikinggan. More than anyone else, it's the Duterte. Diyan ho tayo eh. Yun tayo kay Pangulong Duterte. Ngayong matindi ang init, hindi rin daw pwedeng basta-basta ibalik sa dati ang school calendar sa susunod na pasukan. Napagkasundoan daw na sa school year 2026 to 2027 pa, ibabalik sa Marso ang pagtatapos ng klase. Hindi natin pwede i-compromise ang pahinga ng ating mga teachers and ng ating mga learners dahil hindi natin pwede i dire -direcho ang uh, mga klase. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5. Ayan ha. So, napakaganda. Alam mo, napakaganda nga ng ano eh. Ng uh, ginagawa nito ni BP Sara Duterte. Tama talaga siya sa lahat ng bitaw niya eh. Alam mo, Madam BP, kung ako sa'yo, tama yan gawin mo. Huwag mo na muna pansinin ng lahat ng mga bayarang uh, media, bayarang vlogger na bumibira sa inyo. Magtrabaho lang po kayo Kasi nakikita ng tao yun eh Be professional Do not hit anyone Basta magtrabaho lang kayo Iangat nyo yung antas ng edukasyon Lalong-lalo na ho sa issue nito eh Problema nga yun to eh Yung issue ng uh, uh, Siyempre ang init-init Alam nyo As in Sabi sa akin Hindi ko kasi nasisilayan yun <laughs> Minsan, minsan lang Sobra daw talagang init kaya dapat i ano eh, i, uh, i educate ang mga Pilipino pagdating sa sa webinar, sa Zoom, sa lahat. Dapat matuto na tayo maging ano eh, magkaroon ng uh, lalo na pag ito uh, ha. Etong nararamdaman natin, pwede pa tayong pumunta sa eskwelahan kahit sobrang init. 'Di ba? Pwede pa kahit paano. Pero darating ang panahon, hindi na talaga tayo pwedeng pumunta diyan sa eskwelahan pag ...pagbumagyo na. Kasi itong init na ito... ...ay eh masama ho ito. pag aralan sa ano, sa... ...sa mga dokumentary ng climate change... ...itong init na ito ay... Eh, ...merong paghahandang matinding mga bagyong darating. At yung climate change na inibig ibig sabihin po niyan talagang matindi ho... ...na pagbabaha ang magaganap. Eh pagbumaha na... ...abay, napakahirap naman nung palanguyin ng mga bata... Kaya dapat paghandaan talaga ito ng DepEd. DepEd, wag ho tayong reactionary. Ah. Dapat ano tayo. Ngayon pa lang, pinaghahandaan na ho natin papaano ba pag nagkabagyo na. Kailangan yung learning ng mga Pilipino, lalong-lalo na, di ba? Online tayo. Alam naman natin, pag online, minsan yung, yung, yung uh, tawag dito, yung ano na, yung magulang na ang sumasagot sa mga tanong. <laughs> Eh, nabobobo tuloy. Yung mga kabataan ngayon, ang dami na pa naman bobong kabataan ngayon. Di ba marami tayo napapanood dyan? Mas kabisado pa nila ang uh, SB19 kesa sa... Uh, ang pa... oh, dami magagalit sa inyong banat ba? Yun? Mga praning sa si SB19. Totoo. Maraming ano, maraming mas ano, mas... Uh, may alam pa sa mga ginagawa ng SB19 kesa sa sa edukasyon nila, di ba? Buti nga eh. Buti nga eh. Hindi ngayon nag-aaral si Libayan. Kasi kung ngayon pa nag-aaral yan, mas lalong ba bangkorote yung utak niyan. Di ba? Buti na lang! Buti na lang. Tama kayo dyan. Maganda yan. Pinaalala ninyo. Buti na lang kakaiba si Yorme, di ba? Iba talaga si Yorme. Alam mo, eto ha, papakita ko lang to kaya lang eh, hindi natin ipe-play yung music kasi eto namang uh, si Sahad naman gumamit na naman ng Hoy, uh, Oy Sahad, next time naman, wag kang gagamit ng ano, hindi tuloy namin ma-share. Eh. Wag kang gagamit ng uh, music na may copyright. Uh, eto sandali ha. Lapit natin. Wait lang, mute natin. Yan, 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 yan. Minute lang natin, ha? Eto, pakita natin, ha? Ang ganda, ho. Inauguration ng Dr. Alejandro Albert Elementary School. Sampung story! Daming story yan, yan Ha? 10 story ng eskwelahan na yan. Oh, tingnan nga natin kung gaano ba kaganda yan. O, oh, alupit naman yan. Parang mga eskwelahan sa sa United Kingdom. Mm, di ba? Oh, pakikunwari na lang may tugtog. May sounds ba? Wala naman ah. Ah. Pang tatlo na 'yan, boss. Oo nga, ito na pinaka muna. Kita mo naman ang ganda niya, no? Mantakin mo, kita mo. Ayun ang ayun ang ano. Oh, keta ah. Etong halimbawa ng isang lunsod na maayos ang mayor. Di ba? Tingnan mo yung paligid. Kita. Kita nyo. Oh. Diyan makikita mong prioridad. Anong prioridad? Eskwelahan. Eh, kita mo yung nandun. Yung nandun. Malamang sa Makati yun. <laughs> ang prioridad. Kumita. Ang uh, kanilang uh, lunsod. Kaya maraming mga office, maraming kondo. Ito ang prioridad, eskwelahan, 'di ba? Eskwelahan. Oh. 'Di ba? O oh, tuloy natin, oh. Hmm. Kita mo naman, no? Oh. O oh, may science laboratory, diyan kami noon. May ganyan din kami sa paaralan namin. Diyan lagi nagkakasunog. Science laboratory na 'yan dahil diyan 'yung mga exp experiment. Oh, tuloy. Grabe, oh, ganda naman oh. Oh. Ano ay grabe, anong tawag mo doon sa aircon na 'yan? Mas maganda pa sa aircon ko. Yung aircon ko, kinakalampag mo para mawala ang ingay. Eto, aircon nila split type. Oh. Grabing library niyan. Ang sarap matulog dyan. Di ba? Grabe naman yan. Kasi sa, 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 sa lamig siguro. Ang liit lang nung kwarto pero dalawang aircon. Diba kahit, alam mo, ito yung mga bagay na mas gugustuin pa ng estudyante na wala sila sa bahay at nasa eskwelahan sila. Di ba? Sabi ni Esme parang, Atsineya. Kailangan ganun ng pagpronounce ng Atsineya. Kailangan medyo ano eh. Islang. Parang atsineya. Ang lupit talaga oh. Oh. Ang lupit oh. Ay. Ah, oh. oh. May CCTV. Ano to? Kondo ba ito? Diyan mo malalaman kung may natutulog. Kita nyo? Dyan, kasi alam mo nung high school ako. Umuupo lang ako sa kaduluduluhan at doon ako natutulog. Eto oh. Grabe naman yan oh. Oh, lupit, di ba? Oh. Kita mo naman, no? Oh. oh. Ang lup meron pang ano, oh. Ang ganda naman ni Re. Oh. Oh, ayan na. Tuwan-tuwa. Naliho, ah. Public school ho ito. Public school ho ito. Isipin nyo. O, oh, di ba? Oo, public school ho ito. In other words, liber. Libre ho dito. Mantakin mo naman, oh. Di ba? O. Oh, kaganda. O, oh, tuwa tuloy yung mga ano. Yan ang, yan ang ganyan dapat ang mga public official natin. Di ba? trabaho inuuna, hindi politika, hindi paninira kay BP Sara Duterte. Oh. Kita nyo, yan yung ano nila, school ground nila eh. Di ba, pag recess, pwedeng magrambulan dyan. Yan yun eh. At saka ano ha, masyado yung greenery ha. Oh, kita nyo. Iba talaga si Yormi. Oh. Yung ano, hindi yung kahoy na may uh, kasi yung ano yung yung dati namin sa Clark basta dong high school ko. Yung upuan namin ang sarap lagyan ng kulangot nun, eh dahil sa lumang-luma na. Sarap pahiran ng kulangot nun sa ilalim ng upuan eh. Yung mga sumisimple. Dito nakakahiyang ang pahiran ng kulangot 'to eh. 'Di ba? <laughs> oh, ito ba? Oh, ayun know, may basketballan pa oh. Oh. Auditorium mo. Oh. Grabe oh, nako po, kaganda ni Re. Hindi lang oh ito, una, Ito'y pangatlo na. Pangatlo na nga ba? At nagawa ito within three years. Lahat po oh, ito na simulan ng uh, within the year. Ito ha, take note. Take note, ha? As in take note. Paulit-ulit 'yan. Take note. Nangyari ho ito mga to during pandemic. Eh, paano pa kaya kung hindi pandemic 'yan? Alam mo kaya nga sabi ko sa inyo ito si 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 Yorme. Si Yorme Isko Moreno. eto talaga ang parang Duterte. Kasi si Pangulong Duterte, pandemic din, marami ring na itapos. Eto, during pandemic din, pero nagawa. Di ba? Eh yung iba, ano dahilan? <laughs> hindi na nga pandemic, hindi pa natapos. Sinimulan lang, nilagay lang yung ano doon, yung budget. Tapos binulsa na ng mga animal na mga mayor, mga congressman. Di ba? O. Oh. Ayan, oh. Di ba? Lupit, oh. Oh, ayan. Mandali. Entayin natin kasi magsasalita dito si si Yorme. Pakinggan natin yung uh, salita ni Yorme dito. Ito, ito, ito. Oh. Pogi pa rin ni Yorme. Hawig pa rin kami, no? Wala pala talaga kami pinagkaiba nito. Iwan ko ba bakit ganito to? Pagkapatid ata kami ni Yorme. Sino ba ito nagsasalenta na ito? Honey, lakuna pangan. Wala po silang pinalampas na pagkakataon. Ipinakita po nila na... Ayan. Outdoor football field. May football field? Ten elevators. May elevation? Gra Ako! Natapos na ako sa private school. Hindi ko naranasan yung elevation na yan. Laging limang palapag. Ang inaakyat ko araw-araw yun. Alam mo yung ano nga namin eh. Yung science teacher nga namin sa chemistry. Favorite teacher namin yun eh. O alam nyo yan, yung mga taga-claret. Bakit 'to? Ah, uh, matatapos na 'yung 30 minutes. Hindi pa po siya nakakapasok ng classroom. Kasi medyo may katandaan na ho ito, matanda na pero magaling ho ito. Kaya lang, isipin mo limang palapag 'yung aakyatin niya. Oh. Dahan-dahan. Naawa ako talagang kasi lola na eh. Limang palapag 'yun, 'no? Oh. Kaya 30 minutes na yung naubos. 30 minutes na lang 'yung ano niya. Uh, tapos, tama kayo. Kaya may dahilan kami nun na pag na-late. Ma'am, traffic ko sa ano eh. Sa hagdan. Di ba? N5 access gates. At kanina, bumubulong si Mayora Honey. Hmm. Baka may swimming pool pang extension. Naku naman! Ano ba yan? May swimming pool pa talaga? Wow! Lupit nyo talaga. At tennis court. Yung tennis court pa? E, eh, huwag nyo naman ganyan. Ang maungkya doon yung ginagalingan. <laughs> Nagbumukang tanga yung ibang lungsod. Lalong-lalo <laughs> lalo na yung pinakamayamang lungsod. <laughs> na yung parking space nila. E, milyones. Yung CR nila na milyones din. Ayan, natanggal yung mayor. Naku, mapapahayaya mga yan. to our principal, to the DepEd family, especially DCS, na aming kasama na nagplano ni Mayor Ahani, mga department head, mga kunsihal na kasagsaga ng pandemya, sinesession ko sila ng alauna ng madaling araw. Grabe! Para maipasa ang mga appropriation ordinances with regard to continuous development of the city while we're facing the dreadful disease called coronavirus. Because we must continue to build and create for our people. Hindi tayo pinigilan o nagpapigil habang kinakarap natin ng pandemya yung ating mga kusihal. Maga, gabi, tanghali, hindi ko rin sila pinagbakasyon. Kasama ko sila sa City Hall, kasama ko ang ating minamahal na Mayorahani Ahani, Lakuna. Palakpa ka naman. <clears throat> ayan, ayan. Nakikita nyo yon, yung nakablue na yon, Yung sumisilip-silip na yon walang iba kung hindi si Sahad Andal. <laughs> Ikaw talaga, ha? sinabi mo siguro dun sa videographer mo. Isama ako sa video, ha? Sinabi ni Principal ang mga LGU team. Andiyan ang ating kusihal, kusihal JTB. Hmm. Kusihal uh, DJ Bagaching. Nako. Kusihal uh, Philip Nako. At siyempre, pwede ba akong tumakbong konsehal diyan? Yorme. Taga Maynila ako eh. Diyan ako nakatira sa ano eh. Takbo akong konsehal diyan, Mayor. Tanggapin niyo ba ako? Hindi kasi alam mo masarap maging konsehal dito. Kasi alam mo yung itong uh, Maynila, grabe ho yung mga konsehal diyan, puro mga mga bata ni Yorme. At talaga nga naman pag sila nagtrabaho diyan talagang trabaho. Talaga hong kayod. Kayod kalabaw. Sila ba diba sinasabi niya nga during pandemic nagtatrabaho. Kaya nga naman ang daming nagawa eh. Eh kasi nung pandemic ang dami dyan natutulog lang eh. <laughs> Na mga konsihal. Ang aming mga kasapi sa engineering, design, and every department na nag-isip ng paraan kung paano maisasakatuparan yung aking munting pangarap. Pangarap sa bawat batang Maynila. Alam nyo, mapalad po ang mga anak ko. Maswerte po sila. Sila po nakapag-aral sa pribadong paralan. Nairawis naming mag-asawa. Nakatikim sila ng magagandang pasilidad. Ngunit ako, nakatulad ng mga anak, mm. apo mm. ninyo, o mag-aaral ninyo, mm. ay proud to say that I'm a, product, I'm a product of public education system. Rosauro Almario Elementary School. Ganda nung ano nila. Hindi, nainggit ako kasi naalala ko lang yung sa amin nun eh. Yung auditorium namin na sobrang dilim. Itong ganda oh. Kaya ninais namin ni Mayor Hani Lacuna na kung ano natikman ng anak namin siya namang matikman ng mga anak ninyo na mga batang Maynila. Iyon. Yeah Sapagkat kung nagagawa ng mga pribadong paralan ang maaayos na pasilidad mas kayang gawin Tama. ng pamahalaan. Oo At nga naman, na may kakayahan pananalapi ang gobyerno para magbigay ng maayos na pasilidad para sa ating mag-aaral. Sundan ko 'yan. Alam mo kung bakit mas may kakayahan ang ang gobyerno na maglagay ng eskwelahan? Kasi ho, ang mga privado, ang iniisip niyan pagtatayo ng magandang eskwelahan, ang iniisip niya, papaano namin mababawi yung investment namin? Di ba ho? Yun ang nasa isip ng mga negosyante. Hindi pa pwedeng basta maganda lang. Kailangan mababawi din namin. Pag gobyerno, wala sa isip yun na mababawi nila. Unless magnanakaw yung congressman o di kaya yung mayor na sandali, Sam muna yung sa amin dyan. Bago natin ituloy yung proyekto na yan. Magkano yung sa amin? Magkano na ba isang pako ngayon? Isang daan? Isang pako, isang daan. Ganon. Tapos yung uh, 95 ang amin. Pero kung talagang ang isang gobyerno ay tapat, kung talagang matuwid ang isang gobyerno, daming pera. Kasi wala siyang iisipin na balik. Hindi niya iisipin na pag ginastos ko ba ito, babalik ba sa amin to Hindi ganun. Kasi yung pera na yon bigay mo lang sa tao. Ibigay mo lang, i -i ipagandahin mo lang. Kaya nga dito ka magtataka eh. Kung kaya ng Maynila itong gawin, bakit sa iba hindi? Minsan mas mayaman pa yung iba. Di ba ho? Buti na lang itong Maynila at tulad din ng tagig, eh nakakaya magpagawa ng ganyang kagagandang eskwelahan. Eh, yung iba. Nangyari. So to the teachers, I'm excited. Binibigay kasi sa kabit. Grabe naman, Diego Lati, gumakabit ka. For you. Hindi na huhulas ang mga makeup ninyo. Nako po! Yun ang maganda dyan. Makeup. Hindi <laughs> matutunan ang makeup ko daw dyan. Lahat ng Natasha at abon na ginagamit ninyo sa inyong mukha. Nak, gusto ko niyan. ng hapon, gulagulanit na ang inyong mga itsura. Sa init, lalo na. Oh, makakailan lamang, no? Napabalita, i ipinaplano. Hindi ko pa wala kung matutulog ng Nang ating pamahalaan ang pagsasaayos ng pasok ng eskwela, dala ng patuloy na pag-init ng panahon. Kaya may bagong problema si Mayor haning ngayon. Nako, ano yan? May problema Kaya siya? Ang mga nanay, oh. tatay, mm. lolo lola mm. ay mangihingi na ng jacket sa kanya. Nako po, grabe. Habang ang problema ng iba, eh yung uh, kurikong nila, sa mga kachichas nila mula sa pawis sa kanilang paa na hindi, hindi tumitigil, eh dito ang problema, eh yung jacket. Bakit? Malamig kasi. Naku po, pasma ta ang anong abuti ng mga estudyante dito. Mantakin mo. Galing sa labas, sobrang init. Pagpasok mo, ma matutuyo ang ka kanang pawis. Kaya kailangan dito ng jacket. Dahil dito sa Albert, matiwasay at presko ang pagpasok Nakupo. ng mga mag-aaral na bata may Maynila. Yun. And let me take this opportunity to thank all the barangay officials And I think this is the first time, at least I'll, I'll, take this opportunity to thank each and every one of you that during the challenging times of our people, kasama namin kayo ni Mayor Hani na tumulo sa ating mga komunidad. Mahatid ang pagkain buwan-buwan sa bawat bahay ng inyong mga nasasakupang barangay. Maraming maraming salamat sa iyo. Ayan, akala ko tapos na. <laughs> Kaya po sa mga alumni na gustuyat ang uh, bumalik ulit sa Albert. But I'm happy for you sa alumni natin dahil yung mga punong inyong ala-ala ay nananatili sa quadrangle. Hindi tinanggal, ah. Uh, because uh, when it was designed by architect Dennis and architect Balmoris, no? Eh, talagang iniwasan na hanggat maaari ito man lang mga punong, ito ay saks. Dito mo ma ma malalaman eh, no? Na hands-on si Yormi dito eh. Bakit kanya? Matanda na ito si Yormi, ha? Actually, magkaedad kami nito eh. Hindi, mas matanda pa nga ata sa akin to eh. Pero yung memory niya, bakit kabisado niya kung sino yung mga architect? Kasi kung ako yan, nakalimutan ko na yan eh. Kasi hands-on siya eh. Kung ibang mga politiko yan, hindi nga nila alam kung sino gumawa eh. Kasi basta, gagawin nyo lang. Bahala na kung anong mangyari dyan. Bakit niya alam dito? Eh kasi nga ho, walang iba ho dahil siya mismo binabantayan niya yan eh. Actually, inimbitahan niya nga ako dito eh. Nakalimutan ko lang, Yorpe. <laughs> Pasensya na. <laughs> alam mo naman, dad nang katandaan ko nakalimutan ko bin ina, binigay niya sa akin tong address ito itong eh, uh, opening nitong araw na to eh kaya lang sabi nila wag daw lumabas ng April 8. De, joke lang po yun. Yung eh, ano eh na nakalimutan ko po nawala sa isip ko. Anyway, dito makikita mo talagang yung details, alam niya. Talagang hands-on siya dito, 'di ba? Hindi katulad ng ibang mga mayor na wala, basta lang makagawa. Oo. Oh. Si ng kasaysayan ng mga mag-aaral at produkto ng Albert ay manatiling bahagi ng ating gusali. So ngayon, masaya ba kayo? Bumayo kayo at sabihin ninyo sa inyong mga anak, inyong mga apo, inyong mga kabarangay na naging sulit naman ang sakripisyo na ginawa ng ating guro ng ating principal, ng administrative offices, at ng mga mag-aaral sa ilang taon din na sila ay kung saan saan nakakapag-aaral. Ngunit sabi nga, good things come to those who wait. Yaon, ganda nun. Laging may awa ang Diyos. At nais nice kong kunin ang pagkakataon na ito upang pasalamatan, pasalamatan ang ating uh, minamahal na alkalde, Mayor Hani Lacuna and Vice Mayor Yul Cerbo at mga opisyal ng lungsod na ipinagpatuloy ang pagkakatatag nitong mga gusaling o pasilidad na sa tingin ko naman ay kapakipakinaba. Now, today, you are part of history. If I'm not mistaken, this will be the largest school, public school in the country. Yo, no? Ang uh, And katulad ng nasabi ng inyong principal, handa na sa 21st century ang Albert Elementary School. Yo. Oh. Sabi nitong isa, oh. Yan ang uh, bago na ho ang pangalan niya, eskwelahan na yan. Eskwelahang pinakamasaya. Kayo naman, magmubo na kayo doon. Si JG Barangan ang na na doon eh. Handa in such a way that we, Honey and I, and the team, thought of preparing our population growth to demand of space. And I think today we have achieved the growth of the future growth in terms of population and A viable, comfortable, and universally accepted teacher and student ratio. Kaya magiging maaliwalas palalo ang pag-aaral ng ating mga anak. Kanina, tingko sa sobrang init sa bahay, malamang yung bata alas 5 pa lang ng umaga, nasa Albert na. At masaya ako kung mapapasin nyo sa entrada, it was designed that way, all the schools that we built, Almario, Manila Science, and Albert, and of course, the incoming Magsaysay, may kambiyada. Sabihin, ang mga bata, pag tag-ulan, hindi na tatambay sa bangketa nasa loob ng paralan, may masisilungang maigi at may susundo sa kanyang magulang. Ito pwedeng chikot, pwedeng motor, pwedeng sidecar, lahat pwedeng sunduin sa loob ng entrada ng eskwela, hindi na sa kalsada. Yon. Mas ligtas! Walang rugby boys, di ba? Mas maayos, mas episyente. Yan ang tingin namin na alay namin sa mga susunod na leader ng ating bansa. Nagawa sa Maynila, kaya Yon. sa buong Tama. bansa. Sana. And we share this to our DepEd family. You've seen it. Some of our students tasted it, using it, and I hope this will be the next standard in creating public school buildings in the entire country. So muli sa inyong lahat, sa mga Parents Teacher Association, Barangay... Miles Wood, banat ba you better get ready to run po... Huwag na. Madam, wala po akong pera. Ha? Pagpasensyaan nyo na po, ako ho eh, ay isang pobreng vlogger uh, lang na mahilig kumain. Officials, mga guro, pamunuan, mga opisyal, alumni at ang ating kapulisyan na pinamumunuan ni General Tom Ibay. Yan ah. Naalay po namin sa inyo to. Alagaan po ninyo. Pag po ninyo. Sabi nga namin sa kanto, sabi nga namin sa Gedley, hindi araw-araw Pasko. So, we have a blessing. Dumating. Alagaan natin pangkilikin natin, pagmalasakitan natin. At sa lahat, ipagpasalamat natin sa Diyos na bigyan ng lakas ng loob ang ating mayorahan ni Lakuna at kakayanan ang siyudad na patuloy na may sakatuparan to sa lahat ng mga pasilidad. Pangkalusugan? Pabahay? Grabe. Eskwela? Dakot na patuloy na dumami sa lungsod ng Maynila. May awa ang Diyos. Yon. Para sa marami Diyos. Maraming maraming salamat. Ano Nakalimutan ko na naman. Para sa si Diyos at bayang Pilipinas naming... Ano ba yun? Para sa si Diyos at Pilipinas naming mahal. God first. Yon. Sa inyo, mga batang Isang batang basurero, Isang batang sidecar boy. Yon. Sa murang edad. Binigyan ninyo ko ng pagkakataong makapaglingkod sa inyo bilang alkalde. Sana hindi ko kayo naipahiya. Yan, hindi naman. Maraming maraming salamat sa Sobra. pagkakataon ninyo sa sa Sabay-sabay natin sabihin, where Manila goes, the country follows. Manila, God first. Hay, maraming maraming salamat. Ayon ayun, ayun. palakpakan. Alam mo, ito lang ha, gusto ko lang sabihin no sa mga kababayan natin. Hindi ko kakandidato si ano, si Isko. Sinabi na ho niya 'yan paulit-ulit. Sinabi na niya na siya hoy retire na ang pogi-pogi niya na doon sa bago niyang uh, sit. Ano ba 'yun? Bago niyang uh, series, TV series, Di ba ho? Pero bakit natin ito piniplay? Ito ho, eh hindi dahil sa uh, dahil sa kakandidato siya o oh, hindi. Kaya lang kasi yung salitang posible, di ba? Yung posible na yung during the campaign eh, ginagamit nating song na posible, posible ho talaga pag hindi ho corrupt ang gobyerno posible ho talagang maayos ang magagawa. Magaganda, di kalidad ang mga serbisyo sa taong bayan. Pero pag ang isang gobyerno o isang lungsod na mayor o congressman, kung bakit ganyang kapapangit ang mga public school nyo, kung bakit pangit ang mga public hospital ninyo, ay magalit po kayo dapat sa mga namumuno sa lungsod ninyo. Tandaan nyo ho yan. Kasi ho, ibig lamang sabihin niya, nagnanakaw ho mga animal na yan. Ganun lang ho kasimple. Hindi ko na ho kailangan pangalanan. Tingnan nyo na lamang po yung public school nyo. Tingnan nyo na lamang po yung public hospital niyo Kung pangit, murahin nyo na yung mayor ninyo. Sabihin nyo, asa na yung pera ng taong bayan. Oh, di ba? Ganun lang kasimple ho 'yun. Kasi kaya dito eh. Ibig sabihin, kaya pala may pera pala ang lungsod eh. Eh mas lalo na yung iba, mas matindi pa ang hindi porket probinsya, di porket ano ha. Ah. Kayang maganda eh. Di ba o? Oh? Eh yung pala eh. bakit, bakit, ah uh, bakit po natin na uh, ipagkakait sa taong bayan yung ganyang klasing serbisyo. Di ba o? Oh? Eto pa, isa pa napakagandang titing na natin dito. Alam niyo tuwing nakikita ko si Yorme, hindi lang ho siya nang hihinayang ako para sa bayan. Lagi ko naaalala si Lee Kuan Yew. Alam mo, panoorin niyo sa Netflix yung istorya ni Lee Kuan Yew. Ganun na ganun si Yorme. Kaya umasenso ang Singapore, alam naman po natin dahil kay Lee Kuan Yew. Alam niyo ba na ang bata-bata pa ng ng uh, ng ano po ng uh, Singapore kaysa compare sa atin pero bakit ganoon sila ka Enzo? Dahil po sa klase ng pananaw ni Lee Kuan Yew para sa Singapore. Ganun na ganun si Yormey mag-isip. Batang sayang ay eh, mapapakinabangan natin 'to eh ng pangmanghabang buhay. Alam nyo, dito nga ako nagtataka eh. Alam ko yung nararamdaman ni Yormey kung bakit sabi niya tama na ang politika. Ngalang biro, alam nyo kung bakit? Eto ha, makinig kayo mabuti. Yung pakiramdam na nagsisilbi ka, nagpakahirap ka, nagsakripisyo ka, nag napaganda mo isang lugar, ngayon gusto mong gawin yan sa buong bansa. Kumandidato ka, gusto mo magsakripisyo, ma, ma mauubos ang oras mo, Tatanda ka ng maaga gusto mo ibigay para matulungan ang bayan mo. Tapos hindi ka iboboto dahil lang sa mga kung ano-anong chismis sa'yo. Mga propagandist, mga attack dog ng kasulukuyang uh, administrasyon. 'Di ba? Siniraan at siniraan nila to si Yorme. Diskomunista binenta ang divisorya. Pero ngayon, ay bay mas marami pa siyang nagawa kaysa sa nakaupo. Hindi ba tayo nahihiya? Hindi o, oh, tanong ko lang ba sa inyo, hindi ba kayo nahihiya sa nangyayari? Ay eh mas marami pang naitayong eskwela hang maganda. Mas marami pang natayong magandang mga ospital kaysa sa buong Pilipinas na hawak mo ang buong budget ng buong Pilipinas, ha? Di ba ho? Isipin nyo mabuti yun, ha? E di sana ang ganda ng Pilipinas ngayon. Tapos itinuloy-tuloy mo yan. Tama na ho kasi tayo. Ito eh, kaya nga sinabi ko sa inyo eh. Tama na ho yung ating araw-araw uh, nakatangahan. -araw na katangahan. Bakit araw-araw? Ito -araw, na naman tayo, darating na naman ng eleksyon. Di ba? Sino na naman ang iboboto nating na mga senador? Sana naman yung may tamang background. Di ba? Merong, merong talagang malasakit sa bayan. Hindi yung umiepa lang. pambihira kayo. Iboboto nyo, binigyan kayo ng ayuda. Sa tingin nyo ba yung nagbigay sa si inyo ng ayuda, hindi mangungurap yan? Tapos marami sa inyo. Nabudol ako, nabudol ako. Pero boboto nyo pa rin yung kapatid. Di ba may mga ganyan pa eh. Nabudol ako ngayon, nabudol ako. Pero ulit naman. Ginawa nyo araw-araw. O oh, eto ha, maganda itong isang to. Gusto ko i-share sa inyo to. Napakaganda o ng uh, sinabi ho ni, ni ano dito. Actually, ito hong si, ano, si uh, pangalan nito. Si, si Roque. Napakagaling nitong tao na ito. Ang uh, sumasabit lamang siya, every time na kinukot niya si Pangulong Duterte, doon siya sumasabit eh. Pero pagdating mo sa lalim ng pag-iisip niya, lalo na sa international, ho, napakaganda ho. Panoorin natin. Magandang linggo, kahit nasan man kayo mga kababayan, eto na naman po ang inyong Spokes ng Bayan para oh. sa isa na namang Spokes Hour. Mm -hmm. Ako po ay nanggaling ng Japan. Isang linggo ako sa Japan. Ako po, trahedya. Dalawang beses ako nahulog. Isang Naku, beses sa uh, Yelo, sa Hokkaido. Oh. Naku, naon-naon na uh, tumama yung likod ko at saka yung leg ko. Kaya meron akong weight At paalis na lang ako ng Japan nadulas pa ako doon sa Narita Airport na dahilan, kaya nagkaroon ako ng sprained knee. Well, ang nangyari, dapat kahapon din ay ako'y lumipad papuntang Hong Kong dahil meron akong meeting. Uh, forward na natin. Iyan naman kayo dyan. Uh, kayo ng ng airport fee. Hindi nyo naman ng mga vocalators. Haba-haba, tayo lang talaga sa Pilipinas sa palaging sira ang vocalator. Oo nga, alam nyo yung vocalator? <laughs> yung pag maglalakad ka para mabilis ka. <laughs> Di diba sa ibang bansa, lalo na yung malalayo, grabe, ang galing gumagana talaga. Uh, eh dito sa atin, display lang yan. Alam nyo kung bakit? Bakit di gumagana yan? Sira na kaagad, kakalagay pa lang. Feeling ko, nung binili yan, sira naman talaga siya eh. Naka-sale. Oh, ito, sale na. Oh, para mas malaki ang kikitain nyo. Naka-sale na to. Anong problema? Hindi siya gumagana. Diba? <laughs> talaga naman TR. Talaga naman wala na kayong mga hiya sa publiko Oo nga naman. Ano pong pag-uusapan natin? Mm. Well Ito habang na. umiinit po ang tensyon saan mm. sa ayung insyo sa panig ng Pilipinas At oh. ng China mm. Abay si Uncle Sam na inaasahan ni PBBM ano? Na sasaklolo sa atin Abay nakikipag-usap Kay Presidency ng China Hindi ordinaryong usap ha? Dalawang oras sila nag-usap sa telepono. Abay, buti pala siya nag-usap sila. Eh, noon tayo nagpunta dyan. Hindi mala sinipot yung presidente natin. Anak ng weteng, oo. At hindi itong unang pagkakataon na nag-usap sila. Ah. Kung nagkaroon ng APEC na hindi nakausap ni PBBM si Biden, ah. abay, nagkita sila one-on-one -on -one doon ba? sa labas ng San Francisco. At tumagal din na mahigit dalawang oras ang pag-usap nila. Nagkikita pa pala sila? May may punto kasi dito eh. May punto kasi dito eh. Anong ibig sabihin nito? Oh. Habang nais ni PBBM at na kanyang mga advisors na. at mga senador nah. na, na sa China, oh. ang Amerika na inaasahan natin makikipaggera para sa atin oh. ay nakikipagayos ng relasyon <laughs> sa China. Grabe naman. Ano namang mensahe ang pinadadala dapat sa atin yan? Eh kung yung inaasahan natin na makikipaglaban sa atin, e eh, nagnanais na mas mabuting relasyon sa China, mm. bakit naman nila sisirain yung relasyon na yon Dahil lamang sa Pilipinas. Tama. Kaya gising-gising-gising yung mga nananaginip na napaka-importante natin sa Amerika, hindi po totoo yan. Why? Dahil kita... Hindi ba totoo yan? Sabi ni Hedarian eh. Mahal na mahal tayo ni Big Bro. Yung mga pinag-usapan nila, magpapakita na talagang importante sa isa't isa mm. ang Amerika at ang China. Grabe naman. At ano bang pinag-usapan nila? Well, ako po, binasi ko lang sa official summary ng, ng ano? White House at sa official summary ng spokesperson ng China. Sige nga. So ano po na usapan nila? No? Ano ba? Well, marami po sila na pag-usapan. Una-una, fentanyl. Anti-narcotics cooperation. Kasi ang fentanyl, eh, yan po yung addicting Uh, para sa sakit po yan pero yun nga po no karamihan na manufacture sa China sa so, pinag-usapan nila paano masusupil yan yung military to military communication o mantakin mo sila nakikipag-usap military to military na hindi nagkakamali tayo may ganyan din tayong arrangement <laughs> hindi naman ginagamit ni PBBM <laughs> o AI related risks Ako. at saka continuing efforts on climate change oh. and people to people exchange ano ibig sabihin ng people to people exchange ay eh, yung mga tao closer interaction between the Chinese and the American people. Kasi syempre, ang uh, uh, mainit at mabuting pagkakaibigan sa panig ng mga bansa dapat nagkakaibigan yung mga mamamayan. Aboy, ganun pala yon. So, ano pa? Nabanggit po ang South China Sea. Mm. Pero tignan nyo ang sabi ng White House. Ha? Mm. Biden emphasized the importance of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait. Oh, o, so talagang ang gusto nila kapayapaan sa Taiwan Street. Akala ko ba, gera? <laughs> Hindi kasi dito, gusto nating gawin, girahin sila eh. Iyon pala, ang ginagawa nitong Amerika nakikipag-usap sa China. Nakikipagsunduan sila sa China. Habang tayo galit na galit sa China, dinidemonize ang China, yung Amerika, nakikipag-usap sa China, inaayos nila ang relationship nila. <laughs> Habang tayo, galit na galit tayo. On, demonyo kayo mga Chinese! Pambira, oo. Anong sinabi tungkol sa South China Sea? And the rule of law and freedom of navigation in oh. the South China Sea. Mm. Ano ibig sabihin yan? Rule of law and freedom of navigation. Alam niyo yung sagot ng China dyan. Oh. Well, pinag-usapan nga yan ang sinagot ng China ano? sa kanilang Ayungin Sol at yung iba pang pinag-aagawa na isla. Samantalang ang Amerikano, hindi nila sinabi na we will protect the territory of the Philippines. Walang ganon? <laughs> eh bakit pa laging sinasabi ng gobyerno na to? Lalo na sa media na po ng tayo ng Amerika. Pero nung kaharap na ng Amerika yung China, hindi naman nila sinabi. <laughs> Sabi, tinatarantado talaga tayo. Sino kayang tumatarantado sa atin? Hindi, tanuin niyo sarili niyo. Sino kayang tumatarantado sa atin? Ang Amerika? O yung gobyerno nating naniniwala na tayo ay pagtatanggol ng Amerika habang ang Amerika nakikipag-usap sa China, nakikipag-bonding, nakikipag-labing-labing. Tayo naman, Galit ng galit tayo. Sabi lang nila, rule of law. Siguro ibig sabihin nyo, yun, yung pagbabawal sa gamit ng dahas at saka freedom of navigation. Ang gusto lang nila, e eh, walang magiging hadlang sa paglalayag ng mga barko na nagdadala ng langis at iba pang mga kalakal galing sa Middle East. Papunta Naku naman! Bokya na naman tayo kung kung akalain ninyo na makikipaggera ang China dahil sa inaangkin nating teritoryo. Hindi, malinaw. Ang Naku. sabi lang ni Biden... Concern for the rule of law and freedom of navigation. Wala siyang sinabi. Ang tawag nga niya, South China Sea, di niya tinawag the West Philippine Sea. Bakit? That is so frustrating. Akala ko ba West Philippine Sea yan? Bakit ang sabi ng Amerika, South China Sea? So, are you telling me we are fighting alone? I thought kakampi natin ng Amerika hindi eh, man lang ginamit yung salitang West Philippine sea. Ang ginamit ng Amerika, South China Sea. Tanungin ko kayo, sino nabubudol sa atin? Si Biden o ang ating gobyerno? Kasi hindi ko alam talaga kung bakit gano'n ang approach natin. Eh, na pwede naman natin kausapin na maayos na katulad ng ginagawa ng Amerika sa China. Kasi marami nagsasabi sa, dyan, lalo na yung mga galing-galingan at yung mga nag-aakusa na kesyo makapili daw tayo na ang tanga-tanga. Hindi ho nila nakikita yung ginagawa ng Amerika na yung Amerika nakikipagkasundo sa China. Nakikipagbati, nakikipag-usap sila. At ah, tara, friendly tayo, friendly. Let's have a friendship. BFF tayo. Tapos tayo naman, galit na galit na galit na galit. Sa nangyayari, tapos ang gagawin natin, hindi, magpakita tayo ng puwersa. Kasi ipagtatanggol naman tayo ni Big Brother. Eh, yung big brother nga natin, nakikipagkwentuhan eh, doon sa presidente nila eh. Yung big brother nga natin, may, may kasunduan sa presidente nila. Tapos gusto mo, awayin ni big brother para sa atin? Sin, anong nasa utak ninyo na para awayin ng Amerika ang China only because of us? Sa, saan kayo naging, bakit kayo naging assuming? Assuming kayo na ipaglalaban tayo? assuming tayo na sisiraan o masisira ang relationship ng Amerika at China para lang ipagtanggol tayo? Pakisagot to ako. Assuming mo tayo ha, na ipagtatanggulo tayo ng Amerika para lamang po masira yung kanilang relationship sa ngayon ay eh gusto nilang maayos ang relationship. <laughs> Hindi nga niya matawag ng West Philippine Sea, pa tayo umaasa na sasaklolohan tayo pag nagkagulod dyan. Kayo talaga, gumising na kayo sa katotohanan, nanaginip lang kayo. At dahil kayo nanaginip, yung pulisiya nyo, palpak. Nako po, Buhala patay tayo dyan. Yung yung inisin ng inisin ng China dahil sasaklolo ang Amerika. Naku Wala siyang pakialam sa pinag-aagawang teritoryo. Ang gusto lang niya, hindi mahaharangan ng kahit sino yung mga kalakal na nanggagaling sa Middle East papunta ng Amerika. O ano pa, karamihan ng kanilang pag-uusap ay tungkol dun sa support uh, ng China dun sa Russia's Defense Industrial Base at saka yung problema sa Korea. Kasi nga, yung Korea na yan, nuclear, war, nuclear arms ang pinag-uusapan. At hanggang ngayon, wala pang solusyon. Naalala mo noon si Trump, e eh, ginamit pang emisari itong si President Duterte dati para makipag-usap doon sa leader ng North Korea. O tapos ayan, yung ang Amerika kasi talo na siya sa kapitalismo na sila nag-imbento. Nagrereklamo sila na napakadaming pinoproduce ng China lalong-lalo na doon sa mga renewable energy, yung mga solar panels na pinagbabawalan na ngayon pumasok ng Amerika. E eh, bagyan labag yan doon sa rules ng World Trade Organization na dapat hindi um, binibigyan ng hadlang ang kalakalan. Bawal yung paggamit ng taripa para um, uh, malimitahan ang kalakalan. No? So, pero yan ang concern ng Amerika dahil natalo na sila ng China pagdating sa renewable energy. At saka, itong Amerika kasi, eh hinaharangan yung pag-export ng high-tech technology sa China dahil ayaw nilang kinokopya ang sabi naman ng China, hindi sila papayag niyan dahil may karapatan talaga sila mag-develop ng high-tech industry nila dahil yan ay kabahagi ng kanilang kalapatan na maging isang developed country. Okay? Pero ang sabi nga nung parehong leader, eh, kinikilala nila yung importansya ng bukas ng mga channels of communication. Ibig sabihin, pag-uusap. Kinikilala din nila ang importansya ng high-level diplomacy and working-level consultation. E paano si BBBM? Wala, hindi nakikipag-usap. Ang ginagawa, tawag sa Amerika, Saklolo! Ano ba naman yung gamitin mo, yung iyong pinagkasunduan na mag-uusap kayo ng high-level kapag merong mga aberya? Pinagkasunduan yan eh. Sa harapan pa ni uh, President Xi. hindi naman ginagamit. At palaging istilo, saklolo tulong Amerika. Mahihana mo kayo sa sarili ninyo. Alam mo, ang ganda ng punto ni Roque dito. Ha? Kasi yung China at Amerika, pinauulit-ulit nila na may kasunduan tayo, na aayusin natin ang lahat ng bagay, pag-uusapan natin. Tapos nag pa yung presidente nila at presidente ng China. Tapos tayo namang na umaasa sa tulong mula sa Amerika, ayaw natin makipag-usap. Nagagalit pa tayo kasi ayton uh, ito ang dahilan ng mga Pilipino. Ha? Paulit-ulit na sinari, nakikita ko. Na-comment ng mga troll. Paulit-ulit. Eh ginawa na natin yan. Makipag-usap na makipag-usap na makipag-usap. Paulit-ulit na yan. Eh tanongin ko kayo. Hindi ho ba maganda nagiging resulta ng pakikipag-usap? Kasi dati, walang gulo dyan. Hindi tayo binobomba. Minsan, kung meron man tayong binobomba ng tubig, hindi ganun kadalas. At the same time, marami sa ating mga mangingisda, nakakaingisda dyan. O, oh, although minsan, pinipigilan, sinusubukan, pigilan, pero usap na naman uli. ba diba? na Naaayos so, ika nga. E, ganun daw talaga minsan eh. Tsaga-tsaga, alam mo para magjowa lang yan eh. <laughs> Ito, bibigyan ko kayo ng example ha, sa mga magjojowa. Kayo mga magjojowa ng matagal. Ah. di ba? Pag nag aaway away kayo, minsan nakakasawa na yung, usap na naman tayo. Aaway muna kayo. Aaway kayo. Bla, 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 bla. Lahat ng sama ng loob nyo, dilabas nyo na. Bla, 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 Tapos, mag-uusap kayo. After nun, alam nyo na, pag nagkasundo ulit, kung anong gagawin nila. Di ba? maglalab ano na sila magmamahalan uli sila maglabing-labing na naman sila tama mali di ba ganon eh pero paulit-ulit di ba paulit-ulit na nangyayari yon parang routine ika nga routine mag-aaway maliit na bagay pag-aawayan tapos mag-uusap tapos magchuchuktsakan tapos mag-aaway na naman tapos mag-uusap as magchuchuktsakan tama mali Di ba maraming ganun? Mali ba yun? Tama ho yun. Kung mag-asawa kayo, ha? Tama ho yun. Kasi ganun ho talaga ang relationship. From time to time, mag-aaway ho talaga kayo. At from time to time, kailangan nyo rin talagang mag-usap. Ganun ho ang relationship. Kasi marami dyan, yung iba, pag nag-aaway, hiwalay na kagad. Ang pinag-awayan lang naman kung sino maguhugas ng pinggan. Maghiwalay na tayo! Kasi tandaan niyo pag nag-aaway yan, lahat ng kasalanan ng mga nakaraan, ibi-bring up nung isa eh. Oh, depende, kadalasan no babae ganyan eh. Ang mga babae, historian no yan eh. Hindi na no lahat. May mga lalaki rin namang historian. Di diba? Ibi-bring up lahat ng kasalanan mo nung nakaraan, ganyan ganyan. Hanggang mag-usap, hanggang magsasabi na ng isa, maghiwalay na lang tayo. Tama mali? Bakit? Kasi maayos din naman to. Tapos magmamahal, magtsutsuktsaka na naman tayo. Tapos mag-aaway na naman tayo. Ganun talaga ang relationship. Away-away. Kaya nga laging dapat open communication. Yung problema kasi, pag hindi open communication, ano mangyayari? Si lalaki, sa iba mag -o open Tama, mali? Oo. Oh. Si babae naman, bubuka din sa iba. So, mag-aaway lang din sila. di ba? Kasi nga ho, walang communication na gaganap. Instead na mag-usap, sa iba umopen. Sa iba nag-open ng panty, sa iba nag-open ng brief. Kaya nag-aaway. di ba? Tapos, mag-ihiwalay. Ganyan na nangyayari sa atin sa China. Natural lang naman na talagang nag-aaway-away ang mag-asawa. No, na, sa ganyan din sa China, natural lang man may from time to time nagkakaroon ng hindi pagkakasunduan. Kaya napakaimportante ng relationship, communication. Eh di ba naalala ko sinabi ni PBBM noon, meron siyang direct communication with Xi Jinping. Ano nangyari doon? <laughs> Di ba? Anong nangyari ho doon? Ay nako, sana ho, eh, maintindihan natin. Sakan mo nakakita na nagtatapang-tapangan, tapos tatakbo naman pala kay Uncle Sam para makipag -away. Para kang siga, dahil alam mo may mas malaking siga, may mas malaking siga naman, nanliligaw doon sa gusto mong awayin. Yan ang sitwasyon natin ngayon pagdating sa China. O, oh, di ba? Yan ang nga uh, nangyayari ngayon. Away tayo, kala natin kung sino tayong... Hindi, meron na kaming kakampi, ang Amerika. Hindi mo alam, ginagapang ng Amerika ang China para magkaroon sila ng magandang relasyon. Kaya nga, ang tanong, ang tanong lang dito, simpleng-simple. Kung ang Amerika nakikipag-usap sa China at gusto nila ng magandang relationship, gaano tayo ka importante sa Amerika na para masira yung relationship nila na ginagawa nila ngayon at inililigaw nila sa China ngayon. Gaano ka yung relationship natin? Di ba kakabit lang tayo ng Amerika eh? Yun ang katotohanan, kabit lang tayo ng Amerika eh. Bakit to kabit? At sino ba talaga ang kadil nila? Sino ba talaga yung pagdating sa ekonomiya, sino ba talaga yung kanilang karelasyon? Tayo ho ba? Marami ho ba tayong ine-export sa kanila? Eh, e, tayo nga import ng import eh. Di ba ho? Wala ho tayong ine-export sa Amerika. Balot, yun. Tsaka uh, tuyo. Danggit. Di ba ho? Sino ho ang meron talagang uh, matinding relasyon? Nababagsak ang uh, Amerika pag nawala itong relasyon na ito? Sa atin ho ba? They're not even getting OFW sa, sa Pilipinas ha? Hindi ho. Ang kinukuha nila, kung kukuha sila ng mga yaya, ang dami ho dyan, mga Meksikano, wala ho silang pakinabang sa atin, sa totoo lang. Workers ang ina-export sa US, hindi masyado. Mas marami pa rin kasi masyadong malayo eh iilan-ilan, pero mas marami pa rin sa Middle East tayo nag export ng mga worker. Pero hindi ho babagsak ang Amerika kung hindi sila kumuha ng worker sa atin. Ang daming pwede nilang pagkuha ng worker na mas mura ang pamasahe, mas mura ang gastusin. Di ba ho? Yun ang katotohanan. Sa China, ahayaan nila masira ang relationship nila na kung saan lahat halos ini-import nila sa China oh, sabi nito, 30 trillion po ang utang ng US at China. Asa pa tayong girahin nila yan. Importante pa rin ang open trade. Yun na nga eh. Eh, yung ultimo nga ang pinagmamalaki nilang Apple. Alam niyo yung Apple? Apple! O, oh, yung Apple. O, oh, ito, ito, ito. Apple, Apple, Apple. Ah, uh, iPhone Apple. Eh, karamihan ho dito, galing China eh. Tapos sa tingin si sisirain nila yung relationship nila para lang ipagtanggol tayo? Baka mamaya pag nakikipag-away na tayo, pag nakikipag na tayo, huyo na tayo eh. Huyo. Sandali. Isipin nyo yun ha? Ah. Eh kung itrap ng China yan, sabihin, sige, ipagtanggol nyo yun. Tandaan niyo ang away ngayon, hindi lang away ng gerahan. Ekonomiya ang awayan ngayon. Kaya nga tinan nyo, 'di ba, mayroong pag-uusap doon, even doon sa tech uh, technology? Bakit 'to? Oh? Ay nako, grabe ho. Oh. Mani, eto ah. Halimbawa ko na la, eto, alam na alam ko 'to, bakit? Marami ho oh, tayong nakausap na nasa San Francisco tayo yung dating Tesla na sobrang mahal, yung Tesla. 'Di ba yung Tesla yung kotse na na electronic na parang may mayroong computer sa sa loob. Noong unang labas noon, sila lang kasi meron noon eh. Ang mahal daw noon. Sobrang mahal daw. Eh tapos biglang nagpasukan yung mga ibang electronics na kusaan sa ang bansa. Partikular iba, China, may Japan, nagpasukan na lahat. Biglang bumagsak ang presyo ng Tesla. Di ba ho? Bakit ho? Kasi hindi ho number one ng Amerika pagdating sa technology. Yung mga nagsasabing, eto ha, yung mga, mga ignorante na nagsasabing, ang gawang China, sirain yan. Nagkakamali ho kayo. Maraming mga sirain na galing China, pero napakarami ho mas maganda pang mga teknolohiya na galing China. Sa katunayan, tinatakan lang yan ng pangalang galing Amerika. Ganito ginagawa. Oh, halimbawa, sa, sa, Japan, yung Don Quixote, 'di ba niloloko nga ako lagi doon eh. Banat boy, gawan China lang naman din yung mga 'yan. Which is totoo. Pag titingnan mo yung mga produkto made in China, ano ang ginagawa lang kaya magandang bumili sa Don Quixote kasi meron silang sa Japan particular, kahit galing China 'yan, may quality control sila. Hindi porket uh, galing China na, sirain na. Sila talagang sinisigurado nilang may quality control or hindi nila ibebenta. Hindi na la sa bansa nila. Kaya kahit galing China pero binili mo na sa Japan, ibig sabihin dumaan na sa quality control. 'Yun ang kinagandahan pag bumibili sa Japan. Kaya nga sa Japan, alam niyo ba may ganito, may sistema doon na mas mahal pagka Japan made. Ganong katindi. Ngunari, sa camera, tatanong sa eh, anong gusto mo? yung uh, Japan made o hindi Japan made. Ganun. Kasi nga meron silang ibang ano, eh, quality. Kaya maganda pa rin kahit galing China. So ano ibig ko sabihin? Ibig ko sabihin hindi 'yung lahat ng lumalabas galing China pangit. Nagkataon lang 'yung ibinebenta sa Lazada pangit at saka sa Shopee, hindi 'yung lahat ha? Baka sabihin naman Lazada at saka Shopee. Nag nagkataon lang na marami doon ang mga scam. Pero marami din ho na mga gawang China ay sa, sa ado da lang ho eh. Sa basta ito ito ata bigyan ko kayo ng example oh. eto. DJI oh. Di ba maganda yan oh. Gawa daw America yan no bla bla bla. Pero nung isang araw tinalo na siya <laughs> ng Insta360 Ace Pro na grabe ang gamit AI. To the point, ano siya, pocket camera siya. Ganyan siya kaliit. Pero ikinukumpara e siya sa quality ng isang Sony DSLR. Ganon yung comparison niya. Pero magugulat kayo kung saan galing yung Insta360. China yun. So anong ibig ko lang sabihin? No? Napakatindi ng relationship ng China at Amerika to the point na hindi ho nila tatanggalin yun. Para lang ho, pagtanggol tayo. Yun yung sinasabi ni Rocky, na medyo magising-gising naman po tayo. Ma, ma Maintindihan naman nun natin na hindi tamang paraan yung magalit tayo sa China. Hindi ko rin sinasabi na hindi natin ipagtanggol yung para sa atin. Hindi yun ang punto ko. Ang punto ko, may ibang paraan para makausap ng maayos ang China at hindi yung awayin lang o basta lang magbitaw ng hindi maganda. Kasi ang problema sa atin ngayon, masyadong ginagalit yung mga Pilipino. Magalit kayo, magalit kayo. O tapos... <laughs> tapos, pag nagalit tayo, ano mangyayari? Kaya nga, alam mo, ito lang eh. Yan tuloy, biglang nagdududa ang tao. Nagdududa ang tao na bakit tila atang may gustong magpasabog ng nang gulo between China and the Philippines. Kaya tuloy na isip nung iba, baka gamitin lang yan bilang dahilan para mag-declare ng martial law. Di ba po? Baka, baka ginagamit lang itong dahilan para may dahilan no na supili no ang lahat ng kalaban o di kaya i-extend lalong-lalo na etong mga congressman. At tanda natin, huwag natin kakalimutan, sa gera may pera. Hindi ho, wala biro. Sa gera may pera. Napakalaki ho ng na mga mga ammunition na kailangan, yung gastos diyan. Sino ang kikita diyan? Tandaan ninyo, sa bawat gastos, sa bawat ano, may budget na kukunin. Tapos yung budget na 'yon, ang tanong, kanino dadaan 'yon? Sabi ni Manuel sa United States, hindi hindi nga lang 'yun eh. Okay lang sana kung talagang gano'n eh, diretso. From US, diretso talaga sa mga mga sundalo natin. Sa tingin nyo, diretso yun? Dadaan yun sa ilang opisyal ng gobyerno. At pag dumaan na yan dyan, sigurado ho tayo. Oh, yung mga quote-unquote military upgrade o di kaya eh, modernization, saan napupunta? Eh, di ba nung natagpuan nga ni Pangulong Duterte yan, nung panahon niya, modernization, wala nga silang mga baril. Paano nangyari yun? Di ba ho? Eh, kasi nga ho, sa gera, may pera, siyempre may kita ho ang mga opisyal dyan. Naku po, nga matindi ho yan. Oh. Sabi, may, may, nakita nga akong post, may election ba pag may gera? Eh, wala, syempre. Bakit? Sasabihin nila yan na yung pera, kaysa nang gamitin sa election, gamitin na lang natin sa pakikipagdigmaan. Ulitin natin ha, hindi ko sinasabing wag natin ipaglaban yung, yung uh, barkong nabubulok na doon. Hindi yun ang punto ko dito. Ang punto ko dito, abay maganda siguro, daanin natin sa magandang usapan, sa mabuting usapan. di ba? Diba? Tawagan nun ng ating Pangulo, itong si Xi Jinping. Upo tayo. Ano ba talaga nangyayari? Albert Durias. ba diba yun lang naman eh. Hindi ko, may, hindi ko maintindihan bakit kailangan na approach laging palaban. Dahil ba uh, na tayo sa road rage? Oh. Tapos meron pa nga nagsasabi, eh. akala kasi nila yung gera na mangyayari, yung gera na na una kagad eh barilan. Walang baril magaganap. Ano kayo? Walang baril lang. Sa tingin niyo babaril Babarilin nila tayo? Hindi nila tayo babarilin, isang bomba lang mo tayo eh. Wala naman ho tayo. Meron ho ba tayo nung gano'n, yung square? Alam niyo yung square? Yung uh, sumasangga sa sa napadod yung Top Gun ni Tom Cruise. Di ba? Wala ho tayong mga ganong gamit eh, yung uh, papalabasin yung para para maharang yung mga mga missiles. Wala ho tayong ganon. Sa Ukraine may ganon eh, di ba? Yung hinaharang yung missiles na pagbinomba. Air defense. Wala ho tayong ganon. Meron tayong arnis. Tama, di ba? Garski, arnis tayo. Sanggay ng arnis natin. Wala ho tayong ano eh. Wala ho talaga tayo. At saka hindi nga lang yan eh. Unang, unang uh, gera na gawin lang ng China sa atin, i-freeze yung economy natin. Naku po, maniwala kay sa akin. Nga nga tayo. Eh karamihan ini-import na natin eh. Yun na nga lang bigas na meron tayo, ini-import pa natin eh. Ay hindi pala ini-import, naka, nakatambak lang pala sa bodega ng mga smuggler. Eto, may narinig pa nga ako. Kanina ko ba narinig to kay, kay Sas? Parang, uh, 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 correct me pa I'm wrong ha? pero narinig ko to kay sas eh. Sabi niya nga, alam mo ba ang mga Chinese, they are more patriotic than the Filipinos? Sabi niya ha, sabi ko, grabe ka naman, talagang Chinese ano ka Chinese CIA ka. <laughs> Hindi totoo naman eh. Kasi ang mga Chinese daw, pag nagsama-sama, gagalaw sila kahit hindi sila utusan. Tapos kung iisipin mo, eh, hey, di naman totoo yan, ba not by. Ganyan ba kayo united ang mga Chinese? Makinig <laughs> kayo. Sa buong mundo. Buong mundo. Ano ang laging meron? Chinatown. Nak nakakita kayo ng Pilipino town? Alam nyo kung bakit? Ang mga Chinese nagkakasundo-sundo pag sila-sila. Nagkakasundo-sundo. Alika, tara, mag-organize tayo. Chinatown tayo. Ibang nga nila sa kapwa nila negosyanteng Chinese eh. Pag sila nagsama-sama, mag sila sa isa't isa, pero magtutulungan sila. Pero tayo mga Pilipino, ano? Meron tayong chismis town. Sa lahat ng parte ng mundo, meron no tayong chismis town kung saan uupo tayo, makikipagchismisan tayo sa kapwa natin at sisiraan natin yung kapwa Pilipino natin. Alam mo ba si ganito? Ay, kaya nakabili yan ng ganyan. Kasi yung jowa niya, nagpakangkang yan, kaya ganito. Tapos yung to. O, oh, tama, mali. Di ba? Yan ang meron tayo eh. Chismisan town. Magsasama-sama tayo mga Pilipino para pag-usapan ng kapwa Pilipino natin, tas sisiraan natin. Tama mali. Kayo mga nasa ibang bansa, 'di ba ayaw niyo nga kaibigan niyo Pilipino? Bakit? Pag chichismis ang kanya ni. Eh. Alam mo kabilin-bilinan sa akin 'to no, nasa Japan ako. Meron akong mga nami-meet doon na mga mga matatagal na nandoon. Ano tinatanong ko sa kanila, paano kayo nagsusurvive? sa hirap ng buhay dito, sa trabaho, tapos siyempre nag aral pa kayo ng Chinese. Sabi niya simple lang, pag may trabaho ka, huwag ka na makipagkwentuhan sa mga Pilipino. Huwag mo na sabihin ko ano yung trabaho mo. Definitely iinggit 'yan. Pag nainggit 'yan, ichichismis ka niyan. Sisiraan ka pa niyan do sa kumpanya minsan. Kasi mas mataas ang sahod mo kaysa sa kanila. Kaya ang the best niyan, huwag mong sabihin ko ano trabaho mo. Huwag mo rin sabihin kung anong status mo. Kasi pag nalaman nila yan, ichichismis nila yan sa iba. Tapos, ah, si ganito, kaya pala nag-asawa lang ng ganyang Japanese. Tapos, yung yung matandang hapon. Tapos, alam mo ba, kailangan siya ng hapon. O, oh, di ba? Kesa na matuwa sa kapwa na nakaluwag-luwag siya, alam mo ba, kaya nakaluwag-luwag niya, maluwag na eke, eh, na. oh O, Tama, mali. Mga OFW. Di ba ayaw nyo nakikipag-usap sa kapwa ninyo? Tapos sasabihin nyo, hindi, kami ay makabayan. Gunggong, anong makabayan? Yung kabayan mo nga, ayaw mong kausapin, makabayan pa. Tama, mali. Oh, sa Japan, uso yan. Iyan nabi, united and China through language and culture. Tayo makadatoo, Tayo makadating sa ibang bansa, di na marunong mag magtagalog. Nagiging magtagalog. Ma, why is the people out there like that? Ah. Oh. Ito nga sa sobrang united, Alam mo kung paano sila kapatriotic? Ayaw nga nilang ituro yung martial arts eh, ba? Diba? Yan nga yung naging issue kay Bruce Lee. Ayaw nilang ipaturo yung martial arts sa ibang lahi. Gusto nila sa kanila lang. Sila-sila lang. Ganon sila kay United. So ano ang punto ko dito? Sabi nga ni Sas, ang mga, mga Chinese, pag yan, nakaramdam sila na inaapi sila, pinagtutulungan sila, magsasama-sama yan. Even without the government telling them na suportahan nyo kami, gagawin nila yon. Anong gagawin nila? Yung mga negosyante ng mga Chinese, ang sasabihin nila, wag na nating bentahan yung mga Pilipino na yan. Bakit? Gago sila eh. Pag ginawa nila yan, yari ho tayo. Hindi na kailangan silang utusan ng gobyerno para gawin yun. Magkakasundo-sundo na lang sila. Oo, kalaban natin yan. Wag na natin. E buti nga daw, hindi pa nakakarating sa kanila yung masyadong isyong ganito na naawayan ng uh, sa South China Sea. Kasi hindi ho sa kanila yan masyadong sinesensationalize ng media. Unlike dito sa Pilipinas, pupunta lang doon para mangisda, may kasamang media. Magdadala lang ng tubig at pagkain, may kasamang media na nakahanda ng mabomba ng tubig. Tapos, akala mo katatapang. Pero pag pinag-ROTC mo, magre -reklamo. Pag sinabi mo nag-open ng mga reservis, ayaw mag magpresinta. <laughs> Di ba? Oh, dito pa lang po once magkaisa ng mga Chinese, yari tayo, eh. oo nga. At saka hindi ah, ito walang biro ito ah. May mga kilala kayo. Ako may makilala akong mga negosyanteng Chinoy. Eh. Pag sila nagkasundo-sundo, yari ka. Bakit? Tataas yung supply. Eh mag-uusap-usap sila. Itaas natin yung supply dito. BEJD, skincare essential, salamat po. Ganon sila eh. Mag ano tayo dito, magtaas tayo ng supply dito. Sila naman, mga incheck, ah ganon, tara tara, sama-sama tayo, taas natin. Sabay-sabay sila magtataas. Lugi na tayo. Kasi parang meron silang understanding eh. Eh sa atin, walang ganyan. Wala hong ganyan. Maniwala kay sa atin. Bakit? Iba sa atin eh. Alam nyo ko ano meron sa atin? Hindi ho sa atin united. Ang meron sa atin, social class. Yan ang katotohanan. Ano yung social class? Yung antas mo, ng uh, kabuhayan mo. Pag mayamang ka, kayo mga mayayaman, sama-sama. Kaming mga may sama-sama lang din. Ganun ang division sa Pilipinas eh. I i hindi, kaya nga diba, ito ah, tinan mo ah, ang liit-liit na lang ng bansa natin. Ito ah, ang liit-liit na lang ng bansa natin. Pag pumunta pa tayo ng ibang bansa, taga sa ka? Taga saan ka? Ah! Ano ka? Sibu ka? Uy! Sibu ako, sibu ako. Parang bang, pag hindi ka taga... Parang ayaw nyo magkasundo. At ah, taga saan ka? Ilocos ka. Ako, Cebu ako eh. Ano taga, ano ako eh. Taga Bacolod ako So, ibig bang sabihin, hindi tayo magkakapwa Pilipino? Maganon tayo eh. Tama? Oh. Sino ilalagay niya yan na susunod na, ano, na, na opisyal? Siyempre, mga taga-Ilocos din. Mga Ilocano din. Bakit? Ilocano presidente. Alam niyo kung kanino lang nanggaling yang yung kahit Iloc kahit uh, taga Mindanao yung presidente. Si Duterte. Si Duterte ang daming Ilocanong nilagay na opisyal ng gobyerno. Alam nyo ba ho yun? Akala nung iba kasi maraming taga-dabaw? Hindi eh. Sa totoo lang, mas marami pa pong mga Ilocanong nung panahon ni Pangulong Duterte na inilagay. Karamihan ng mga military officer na naging sekretary, puro mga Ilocano. Eh, hindi ko sinasabing ngayon puro Ilocano ang nakalagay sa posisyon. na Hindi yun ang punto ko. Pero tayo mahilig sa ganun eh. Sino yung boboto mo? Gusto ko yan. Bakit? Taga bakulod ako eh. Bako, ano yan eh? Ilonggo yung uh, kandidato na yan. Ah, boboto ko yan. Bakit? Eh ano yan eh? Taga, taga mas bate itong ano to. Taga saan ka ba? Taga mas Kaya boboto ko yan. Ang na natin siya ganun eh. Kesa na yung kapwa Pilipino, hindi Pilipino, sa ibang bansa na lang pag nag-usap usap kayo eh. Ano meron? Meron sama ng GI, mga genuine Ilocano. Isipin mo ha. may GI. So ibig sabihin may hindi genuine, may mga fake. May mga ganun pa eh. Kapwa naman na lang nila Ilocano, meron pang fake. Tama m'le. 'Di ba? Ah, sa ibang bansa ganyan. Ano? GI ako eh. Ah, Bisaya man ako, Bisakol man ako, Bisdak man ako. So, tayo na mga Bisaya, di daw mga usap-usap. <laughs> Tapos sasabihin ninyo na kaya nating lumaban bilang isang bayan? Pambira. E, yung panahon na nga lang ng Kastila, hindi na nga tayo sama-sama, nagpatayan yung mga... Isipin nyo ito ha, ah. nung panahon ng Kastila, sino nagpatayan? 'Yung mga bayani natin. 'Di ba? Sa kasaysayan natin, hindi tayo ganyan. Kaya nga dapat idaan na lang natin sa maayos na usapan. Hindi 'yung ganito na para tayong laging palaban, galit na galit tayo, akala mo meron tayong ilalaban. Wala naman tayong ilalaban, 'di ba? Oh. oh. Eto ba, panuwarin natin to. Mag-usapan natin to. Malupit na usapin din to ngayong araw na ito eh. Eh, ito kasi si Chavit eh. Hinarang at tinikita ng MMDA ang convoy at sinasakyan ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Agad siyang nag-public apology, sabay pa nga kung magbibigay din daw ng reward money sa MMDA. Nasa front line ng balita yan, si Gerard... Okay, maganda yung balita. Ganda ng labas. Pero tingnan natin yung video yung mismong video. Alam mo, nalaglag ako sa upuan eh. Hindi, tong, hindi dahil kay Chabit Singson eh. Maganda ginawa ni Chabit eh. nag siya eh. Matik eh. Ibig sabihin, nagpakumbaba yung mama. Maganda. Nagkamali, nagpakumbaba. Maganda yon. Pero ang, ang medyo napansin ko lang, etong part na to, na, sabi ko, wow. Pasok. Pansinin nyo tong first part ha. Ito si mamang matapang ng MMDA. Matapang ito eh. Pagka yung mga kalaban, alam na natin. Pero tingnan nyo reaction niya nung nalaman niya si Chabit Singson. Oh, si Chabit niya. Yeah. Si Chabit niya, putang Sabi niya, oh. Eh, hindi niya alam, may eh, video. Yari siya. Oh, it's tawing it's tawing si Chabit yeah. Alam mo, gustong gusto ko pa naman ng ginagawang trabaho ng MMDA. Di ba pinupuri ko halos araw-araw to yung trabaho nila. Napakahirap ng trabaho nila. Pero nung nalamang si Chabit na, grabe. Ba't parang siya pang natakot? Sa bagay. Kung walang BG yan, ako po. Nayari na. Naku po. Baka kala mo, yan lang. There's more. Panoorin pa natin. Manong... Ayan, marami na hong uh, bentang pasyensya ang MMDA. Pasensya na po, Meron okay. na po. Meron na, pasensya na. <laughs> Patay po. Meron <Patay> po. Meron na po. na po. na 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 po. na na Aba, ano? Hindi ako tumaan, nag lang. Aba, aba, aba. Ano? Diba? Ayun na, pasensya, pasensya. Naku po. MMDA! Pinagtatanggol ko pa naman kayo araw-araw! Gusto ko pa naman madagdagan ng budget nyo! Tropang-tropa! Ano kayo magandang opinion dito? No? <laughs> Naawa lang kasi ako. Eh. I mean, ayos sana eh. Al alam mo, wala akong problema kay Chabit eh. Nag -ano siya, umamin naman siya. Nagpaka-humble pa nga siya eh. Actually, sabi hindi, tikita niyo lang ako. Uh, ano, okay, wala, hindi, niya, hindi arrogante si, ano eh, si, si Governor Chabit Singh. So, wala, wala siyang ano. Actually, former pala. Former Governor Chabit eh. Maayos so eh. Maganda yung pakikipag-usap niya, hindi siya arogante. Uh, nagtaka lang ako bakit parang ganun ka ano, pag uh, motor ang ang sisitahin, kulang na lang halos sigaw-sigawan eh. 'Di ba? I mean, this is the right way to do it. Yung dapat ang talagang mga MMDA, ang ating kapulisan, ang mga traffic enforcer ay magagalang. Ito yung tama. Tama yung ginawa ng MDA. Kaya lang, hindi ho sa lahat tama. Sa piling tao lang. Yun ang problema ko. Diba ho? Sana ho, uh, yung kusino man yung head ng MMDA, nakalimutan ko na ho yung pangalan nun, yung hindi yung head, yung ano, yung nag, uh, pumapara na yon. Uh, lagi ko kasi napapanood yun eh. Okay, okay yung ganyang klaseng treatment. Gawin lang po natin sa lahat sa lahat po, pati sa mga nagmumotor, kahit mukhang jolog yung mga nagmumotor, kahit nakatsinyelas. Minsan kasi may mga ganun talaga eh. Kahit kamote, minsan talaga may mga kamote rin na nakakainis. Gawin na lang din ho natin yan para pantay-pantay. Ika nga, pantay-pantay ho yung treatment. Kung kaya natin itreat ng ganyan si Chabit Singson, itreat din ho natin yung iba nating mga motorista ng ganyan. Di ba ho? Eh para lang pa, para lang hindi ho tayo ma ma mapunah naisipin ng iba, grabe naman. Porkit si Chabit, kulang na lang lumuhod eh. Pasensya na ho, sir. Nahuli ko, hindi ko alam lang namin ikaw yan, hindi ko na sinita ba? Diba? Sana oil Chabit treatment. Oo nga eh. Yan tuloy iisipin ng iba. Ito naman si si Congress ay si si Governor Chabit talaga nagbigay pa ng 100,000. Next time ako manghuhuli sa kanya. 'di Citizen arrest. Para mabigyan din tayo isang ano. No? <laughs> Jay joke lang po Ay ah, ito, pakinggan naman natin si Manong Chabit. Uh, gusto ko lang po magpaliwanag sa nangyari kanina na uh, nahuli sa bus lane. Uh, yun po, I'm very sorry at hindi sinasadya dahil nag-overtake daw yung driver. Sa, hindi naman sa bus lane mismo, nag-overtake lang sa hindi nakasarayo kasi bukas. Nag-overtake. Anyway, hindi dapat tularan. And my congratulations sa mga uh, tiga MMD na nakahuli. Hindi po ako galit doon. Uh, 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 bigyang ko sila ng reward eh. Baka kala lagay. Hindi. Kakausapin ko, hinahanap ko ngayon si Chairman Artes na bigyan ko ng premium mga nakahuli sa akin. Bigyan ko ng 100,000. aside sa multa ng lisensya. So sorry po sa nangyari, uh, hindi po namin sinasadya, hindi dapat tularan. At saka isa pa, yung plaka, wala plaka yon bagong gawa. Gawa-gawa kasi kami ng, uh, ang tawag namin doon, BMW ang gumagawa, Balwarte Motorwork, ng uh, bullet. Ang galing, akala ko totoong BMW. Kaya tuloy ako nagsuit ng BMW. Oh. Yung pala Balwarte Motorwork. <laughs> Ang sabit, baka pwede ako magpagawa ng bulletproof dyan. Proof cars na uh, bagong-bago, kaya wala pang plaka. Uh, meron, may, mga papeles na, pero hindi pa na retro dahil tinatest pa, test uh, na, pa yung mga yun. Actually, kung sisilipan nyo talaga to, medyo may problema dito. Eh. Pero siyempre, sino ba naman ang LTO para silipan si governor. <laughs> Ay, alam naman nating malapit ito sa presidente. <laughs> hindi totoo ha. Kasi kung iisipin mo yung sinasabi niya na for testing pa, bakit nasa kalsada? <laughs> kung testing pa. I hindi. Sinasabi ko lang ha. Hindi ko pinubo na si Chavit. Pero kung iisipin mo talaga na malaliman, eh kung iba yan, kung iba yan, lalo na yung media, kung iba yan, Sisilipin talaga yan. O, tatanong sa LTO. O, bakit ganun? Bakit nasa kalsada yan? <laughs> eh, ano, di ba? O, sigurado ko yung balita dyan. Talagang ano, eh, syempre, si Manong Chabit dyan. Subukan mo magbalita ng hindi maganda. Manong Chabit! May papil nga daw. Oo, kaya lang... <laughs> Gusto nyo tunay na batas? <laughs> Alam nyo ba na matindi ang batas nating patungkol sa LTO? Eto ah. Eto ang laging ano, problema. Ganito katarantado ang uh, LTO natin. Eto katotohanan to ha. Bakit to? Bibili ka na sa sakyan. Pagbili mo na sa sakyan, one week lang yung ibibigay na permit sa sa'yo. Bawal na yung ini-extend, extend, extend. Dati kasi uso yun eh, ini-extend, extend, extend ng ng kasa? Bawal na ngayon yun. One week lang talaga. E eh, paano yun ba, Kung one week, hindi pa lumabas yung ORCR, hindi pa lumabas yung, yung uh, uh, plaka. Okay lang yung plaka. Yung ORCR kailangan lumabas na in one week. Or else, hindi mo pwedeng gamitin yung sasakyan mo. Ganong katindi. So, marami sa mga bagong bili, sa totoo lang, marami dyan bumabiyahin nang wala hong papel. Na sana, punahin mo yan. Sabihin, ako nga, kung, ako, ako kung tatanungin mo, napakatarantado naman nun. Pagkatas nyo, hindi, ip ipitin yung papel ko, sasabihin nyo ngayon, wag kong gamitin yung sasakyan. Di ba siya binenta? <laughs> hindi o, oh, di ba? Isipin nyo na, di ba dapat to, once ibinenta mo na, nandun na yung papel? na ORCR para man lang mailabas o sana gumawa ng temporary certificate of registration na pwede nang gamitin. Anong nangyayari? Para bang pinalulusot lang muna o sige, one week lang. Okay yan. May, may permit kayo for one week. But after that one week, kung hindi lumabas yung yung registration, hindi mo dapat pwedeng gamitin yun. Buti na lang, si Chavit Singson may dokumento. Oh, totoo naman, may dokumento siya, di ba? Yun na sinabi niya, may dokumento siya. O, oh, babuti naman. Kasi kung iba yan, sinilip na nung iba yan. Hindi, isipin nyo, ibang tao to. Sinilip na yan na media. Sinilip na yan ng ibang mga, mga bumabanat diyan. Pero dahil nga si, si Sir Chabet, hindi pwede sumabit yan. E, eh, buti na lang, meron siyang dokumento oo sabi nga niya may dokumento naman siya. Nagkataon lang wala pang plate number, which is yung plate number. Ak, I think pinakamabilis diyan anim na buwan. Which is totoo naman. Kaya walang kasalanan si Chavit Singson dito na walang plate number. Pero isipin mo, tama ka diyan, Diego Latigo. Isipin mo kung sasakyan ni ni BP Sara Duterte yan. Bukas na bukas sumagot na ang LTO. Sasabihin niya, hindi dapat ginagamit sa kalsada yan. Baka hanapan pa ni Mark Models of Manila ng comment si BP Sara Baka, baka, baka. Marami na kami gumagawa ng mga bulletproof na... Naku, marami daw silang ginagawa. Sir Chavit, pwede ho bang matesting ho yung bulletproof natin? Baka naman pwede masubukan lang. Pabigyan niyo ako ng magandang plan. Uh, kung anong order nung nagpapagawa, made to order kasi yon. Uh, kung anong tsura gusto nila, yun ang ginagawa namin. So walang, wala pang flight number yon. Pero meron, nakarehistro yun. Marehistro yun. Yun lang po. Ino oh, so sinasabi niya dito, nakarehistro. So maganda naman, hindi, e, walang biro to. Maganda naman yung reaction ni di Chabit dito eh. Kasi one, nagpakumbaba siya. na nagkamali siya, huwag tularan ako, dun pa lang, ano na ako eh. Kahit, kasi sabi ko sa inyo, di ba, pag isang tao nagkamali, okay lang naman sana kung hindi na siya uh, pumalag. Yung iba kasing nagkakamali, nagdadahilan pa. etong si Governor Chabit, hindi na siya Thailand Nagkamali ako, wag tularan, maliho yung ginawa. Although, pinaliwanan niya kung bakit niya ginawa. At the same time, nagpaliwanag din siya doon sa plaka na may rehistrado naman, nagkataon lang wala pa yung plaka. Yung mga ganun ba, at least, umaamin sila. Yun na importante sa akin eh. Yung, pero, ang nagtataka lang ako, the way na treatment ng gobyerno natin, pati ng ilang media dito, di ba? Na-advertise pa yung ano, tama, correct. <laughs> Na-advertise pa yung kanyang BMW, yung Balwarte Motorworks. Works. Yeah? Manong Chabit, oh, in-advertise ko dito. Oh. Baka naman. Baka yun ang purpose. Ay, nako. Anyway, anyway, anyway. Ito, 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 ito. Ah. Andali, ah. Saan ba yun? Ito, ito, ito. Panoorin natin ito. Meron kasi na insecure sa mga vlogger, eh. Panoorin natin ito. Nagbabala ang PNP sa sino mang magkakanlong kay Pastor Apollo Kibuloy na itinuturing ng pugante dahil sa mga kasong kinakaharap niya. Pwede na rin daw siyang isa ilalim sa Citizens Arrest. Saksi, si Ian Crew. Sa isang audio clip nitong weekend, iginiit ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy na nagtatago lang siya para protektahan ang sarili at hindi dahil meron siyang kasalanan. Sabay banggit din ang kondisyon para siya lumitaw. Bigyan ninyo ko ng garantiya na hindi manging alam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi manging alam ang FBI, ang CIA, ang A A A US Embassy. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas. Ako po, pag nahuli ninyo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Barilin na lang ninyo ako. Maliban kung ibigay ninyo ang garantiyang hinihiling ko sa inyo. Tugon dito ni Pangulong Bongbong Marcos. It seems to me a little bit uh, uh tail wagging the dog na siyang magbibigay ng kondisyon sa uh, gobyerno doon sa kaso niya akusado siya sa on the Forest. So, I mean we, we will we will we will exercise all the compassion. Uh, uh, to, to, to Pastor Kibuloy. Naharap si Kibuloy sa mga kasong child abuse at sexual abuse base sa inilabas na arrest warrant ng isang korte sa Davao. Nakahain din sa korte sa Pasig, ang kasong qualified trafficking na ayon sa DOJ ay non-bailable. Wanted din si Kibuloy sa Amerika dahil sa mga patong-patong na kaso kaya ng sex trafficking. ...conspiracy at bulk cash magling. To Pastor Kibuloy, we've known him for a very long time. And um, ang, ang may papangako ko, all the proceedings will be fair. Um, now, as to the involvement of the United States, with malayo pa yan. That, that's going to take years. So I don't think that's something he needs to worry about, quite frankly. Sa isang statement, sinabi naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi maaring magpataw ng anumang kondisyon si Kibuloy para Actually, may punto naman din sila dito, yung uh, si si Pangulong Marcos at saka si Remulla na yung kondisyon. Narinig ko kasi ito doon sa isang abogado na ni, ni Pastor Kibuloy, sabi, hindi hindi kasi sila nakapag-usap pa before maglabas ng ng uh, speech si Pastor Kibuloy. At ang uh, sabi na nga lang nung abogado, eh, intindihin na lang natin kasi yung nangyayari uh, dito kay Pastor Kibuloy. Siyempre, ang kinakatakutan dito yung rendition, eh, tinatawag na gagawin ng Amerika sa kanyang extrajudicial rendition na uh, plano, na pag-alaman niya na planong gawin sa kanila ng, uh, na sa kanya ng Amerika. Yun uh, ang kinakabaho ni Pastor Kibuloy. Anyway, bukas, i-discuss pa po natin yan kasi 8 to 9 ma uh, makakausap po natin yung abogado ni Pastor Kibuloy kung ano na ba ang nangyayari at ano ho ang pwedeng gawin. Pero ang uh, isang importante ho dito ay itong kasunod na balita. Sa kanyang pagsuko, ang dapat daw na sinusunod ay ang nakasaad sa batas na umiiral para sa lahat. Hindi kahit nirimulya si Kibuloy na harapin na lang ang mga kaso laban sa kanya tiniyak din ni Remulya ang kaligtasan ni Kibuloy. Binatikos naman ni Senadora Risa Ontiveros ang audio message ni Kibuloy. Mm. Pastor Kibuloy, lumabas ka na sa lungga mo. Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. vlogger? Vlogger? Ingit ka, madam, na interview namin. Alam mo, madam, kung bakit na-interview namin siya? Kasi we are open. Sa totoo lang ho, open na open. Eh, hindi, ako I'm speaking for myself pa, hindi ko yung yung para sa iba, iba ho yung sila. Uh, para na lang sa sarili ko. Ako po kasi, open po kasi ako makinig. Although, not everything, pinaniniwalaan ko. But I'm open na makinig sa kausap ko. Eh, ikaw, madam, hindi mo pa nakakausap, kinundin na muna. tapos pati issue ng hindi naman issue tulad ng patakaran nila sa iglesia nila pinakikialaman mo magtayo ka ng sarili mong iglesia walang makikialam sa'yo kaya nga sana madam huwag ka nalang mainggit nandiyan ka na naman nakikisaw ka na naman eh Okay? Usapan na ho ito ng ano eh. Ng, alam mo, sabi nga ng abogado ni Pastor Kibuloy, usapan na ho ito ng, uh, ng judicial at uh, siyempre lahat na ho ng gagawin nila ay patungkol na ho sa uh, paano kausapin ng korte, papaano yung diskarte sa korte. Yun na ho, usapan dito. Huwag ka na sumausaw. Nakikigulo ka na naman eh. Alam mo, madam, eto ha, eto. Nung hindi ka pa sumasali sa eksena, sa tingin ko si Pastor Kibuloy, susuko yun kung saka-saka, o so, haharap yun sa husgado kung saka-sakali, sa totoo lang, na uh, siya ay magkaroon ng waran. Kaya lang, nung nalaman niya kasing ikaw nakikigulo tapos gusto mo rin siyang ikulong sa sarili mong lungga, eh doon na nagkaroon ng parang, ano to, politika na eh. Pinupolitika mo kasi, madam. Yun ang totoo. Kaya nagkakaloko-loko dahil sa iyo. <laughs> dahil sa diskarte mo diyan. Kaya tuloy ah, nakakaduday kasi kung hahayaan lang natin na yung uh, yung judicial ang dumiskarte sa sarili nilang ano? Sa tingin ko susunod 'to si Pastor Kibuloy. Eh. eh kaya lang 'yan kinakatakutan niya. Kasi alam mo kung bakit. Simple lang po ito eh. Ito dapat ang mangyayari ah, kung wala sa eksena tong ali na 'to. <laughs> Panggulo 'to eh. Kung wala sa eksena alam mo gagawin lang ni Pastor Kibuloy? Pupunta lang siya dun sa... sa kung ano yung nangyari dun sa mga pina, pinasuko niya, yung pinaano niya. Pupunta lang siya, magbebe lang siya, uwi na siya sa bahay. Eh kaya lang, dahil sa eksena mo, na gusto mong daling sa Senado, ang sinabi ng polis, pag sumuko siya, kahit mag-bail siya, ihahatid siya sa Senado. At pag siya Senado na, ikukulong mo na, pwede na siyang kunin ng mga Amerikano. <laughs> Diba? Oh. Flip top 'yun. Sa Senado papuntang Amerikano. So ikaw talaga 'yun ang gulo. Kung wala ka sa eksena, madam, baka sumuko 'yan, binayaran lang niya, yun. magkano lang 'yung bail? Siguro isang bupay lang 'yun. Yung bail na 'yun, babayaran lang niya, uwi na siya. Kasi confidence siya doon sa kanyang kaso. Remember, that case was dismissed four years ago. Tapos binuhay uli ngayon. Di ba ho? Yan ang nangyari. Bumubuhay kayo ng patay. O ngayon, ayaw niya na mag-bail. Bakit to? Kasi sabi sa kanila ng pulis, naglabas ang pulis na pagka-bail niya, ihahatid na sa Senado. <laughs> kaya hindi na siya susuko kasi nga daw sabi niya ha sabi niya hindi ko alam kung nasan siya ngayon wag ka magalala pag alam ko kung nasan siya isusuplong ko din siya kasi pag alam ko si Bantag kung nasaan dalawang milyon yun susuplong ko siya eh alam ko may patong din dito sigurado ko hindi bababa sa dalawang milyon ng patong dito kaya kung alam ko lang yan kaya nga sabi ko sa SMNI ito walang biro sabi ko sa SMNI pwede po ba namin ma-interview sa studio si Pastor Kibuloy para pagdating niya doon, tatawagan ko ngayon yung magbibigay ng reward. Nandito si Pastor. O para may apat na milyon na ako. O ba? Diba, makabili na ako na BMW. Balwate Motor Works. Di ba? Eh, paano Banat Not ba? Mawawala ka na sa SMN ay pagkaganoon Okay lang, may 4 milyon na ako. Ah, 2 million ang reward ni Pastor sa Amerika. Ah, kaya naman pala sa daming gusto maghanap sa kanya eh. Pambihirang buhay ere. Eh. Totoo ba yan? 2 million ang reward kay Pastor sa Amerika? Pambihira. Kaya pala atat na atat itong si Ale. Oy, totoo yan? 2 million? Kaya pala atat na atat to si Aling uh, Ontiberos. Kasi mal, isipin mo, halimbawa, halimbawa lang ha, hindi ko sinasabing ano ha, ganito gagawin niya. Halimbawa laang, halimbawa. O, halimbawa, nakipag-usap sa kay Uncle Sam. Uncle, Uncle, gusto mo bang, ano, meron akong paraan para makuha si Kibuloy. Basta yung 2 million ha. Sige, sige, sabi ni Uncle. Dadalhin ko 'yan sa Senado. Pagdala ko sa Senado, kayo nang bahala. 'Di ba? Ah. Tama mali. 2 million dollars. Oo nga. So, sa mahigit kumulang 100 uh, million pesos. Grabe. Pag nakita ko talaga si Pastor, akong kukontak kay Uncle Som. Uncle Sam! Nandi dito si Pastor Kibuloy sa SME na yo. 2 million ko paki fan transfer na ngayon na ngayon na. O paki GCash na lang. 100 million yun. Siguro nung uh, ano kayo, gaano kadami yung bag na yun ano? 100 million. Wag kayong mag-alala pag nag pag ako nabigyan noon 100 million na yun. Yung peso ses na yun. Babalatuan ko kayo. Magpapalit yun tayo sa lahat ng uh, ano ng uh, sa Pilipinas. Ngayon ko lang nalaman na may 2 million pala. Eh kaya naman pala atat na atat to si Untiveros. Pa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Wala kang katiting na ebidensya. Kaya pala inggit na inggit ito sa mga vloggers, ano? Alam mo ko, alam ko lang yung 2 million na yun? Tinix ko na kagad yung American nung no, nandun ako sa ano eh. <laughs> Hindi ko alam ko lang talaga yung 2 million na yon. Kasi at that time wala pang waran si si Pastor Kibuloy sa Pilipinas. Meron meron lang sa ibang bansa. Di sana minessage ko na kagad si Uncle. Uncle, nandi dito sa Kingdom si Pastor Kibuloy. Eto, Gcash number ko. <laughs> eh, paano yun? Si Uncle Ulyanin. Baka nakalimutan na yung reward. Yun lang. <laughs> Grabe naman yun. Laban sa aming mga matatapang na witnesses. At wala kang karapatan. Nako, sabi nung isa, baka panggastos ni Risa sa coming election. <laughs> Naku po, naku po, naku po. Grabe ha. grab One hand, naku, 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 Sa suit, naku. One hundred million? Pwede talagang pangampanya yun. Pag ako, nag, naku. Bak, pwede na akong kumandidato yun. Barangay captain. Siraan ang Senado at ang mandato nito. Ang PNP. Sinabing pinag-aaralan na ng Firearms and Explosives Division naku! na suspindihin o i-revoke ang lisensya ni Kibuloy na nagmamayari ng labinsyam na armas. Pero dahil itinuturing ng pugante si Kibuloy, maari na raw siyang arestuhin kahit ng isang civilian. Wala raw special treat. Naku, pati sibilyan. Hoy, wala kaming kinalaman diyan mga PNP ha. Hindi namin alam kung nasan yan. Bigla na lang sumisipot yan doon. Baka na naman tayo madamay na naman dito. Sa pastor at patuloy ang Manhattan operation para maisilbi ang warrant ng Davao RTC. Kung uh, isang civilian po ay makikita po ang isang uh, tao na wanted po, ay pwede po ito uh, gamitin. Sige madam, promise pag nakita namin. Pero kayo nga hindi nyo makita eh. Paano pa kaya kami? Hindi kasi marami nagsasabi, bakit din nyo arestuin si Bantag, si Kibuloy? Hindi nga namin makita eh. Hindi nga namin alam kung asan eh. Kung maki... Madam, ito, pangako ko sa PNP oh. Pangako ko din sa NBI. Pag nakita ko yung mga hinahanap ninyo, promise ko sa inyo, ibibigay ko sa inyo yon. Para makuha ko yung award. Ay, award. Reward pala. Promise ko yun. Kung alam ko lang ha, para may reward ako. Medyo taghirap na ako ngayon eh. Bakit? Eh, eh wala namang pera dito sa vlogging eh. Ay, doon pag nasa kampo ka ni Tamba, doon. Tiba-tiba yung mga yun. Pero dito kay Pangulong Duterte, wala. O kaya promise ko sa inyo yan, PNP, NBI, pangako ko sa inyo ha. Ah, uh, ito, walang biro ito. Pag na, pag alam ko kung nasaan sila, isusuplong ko sa inyo. Promise ko sa inyo 'yan. Bakit? Basta yung reward ibigay niyo sa akin, ha. Kasi gusto kong bumili ng bago ngayon yung Ducati Monster SP. Ano kasi, 1 million 'yun eh. O, kahit kalahati na lang ibigay niyo sa inyo ng kalahati. Di ba? One million din yun. Sayang din yun. Sabi ni Pastor. Biglang tumawag. Banat ba? Ako na lang magbigay sa'yo. Huwag naman ganun, Pastor naman. O, Pastor huwag no, naman ganun. Grabe ka naman. Huwag mo na lang ako isuplong, sabi. Huwag naman ganun, Pastor. Ay, hindi ko ugali yung ganyan, Pastor, ha? Alam ko, ginaganyan kayo ni nung dati nung host, yung nagdabog. Di ba, nang hihingi sa inyo? Sabi ninyo, di umano. Di umano, ha? Hindi ko kilala kung sino yung host nila dati na naghimingi. Hindi, meron, meron kasing ano, blind item. Sabi ni, ni, ni Pastor Kibuloy, nung nag-usap kami nung huli, nung wala pa siyang waran, sabi niya, meron isa dito. Ha? Hinihingan ako ng 10 milyon ba yun? Ayaw kong bigyan. Ayun. Nagwala. Ay, grabe naman yun. 3 million daw ibigay sa'yo. <laughs> Wala. Wala. ho, sa totoo lang. Kung alam mo, pag ako binigyan ng 10 million, maniwala kay sa akin, hindi na ako magla-live ng isang buwan. Bahala kay sa buhay nyo. Manunod ako ng Netflix at saka pa kuya kuya -kuy na lang ako. Eh, joke lang po, joke lang. Uh, sino ba yan? Yan ba yung balimbing? Ewan ko, hindi ko rin kilala kung sino yung tinutukoy ni Pastor. Ray. Basta dati daw nilang host yun. Uh, eh kasi daw, si Jason, sa me, me, di ba, meron daw million-million ng ang, uh, sabi, ang, uh, ang, ang, ang kanyang consultation. Tapos, eh bigla daw itong uh, eh, isa naningil daw ng gano'n. Wala akong alam sa mga ganyan. Ito, walang biro ito, ha? Kami nga ho, wala ho kaming kasunduan ng SMNI, ha? Wala ho kaming bayad dun. Baka kala ninyo, wala ho kaming bayad sa SMNI, ha? Kami po, para sa baya, para sa bayan at sa Pilip... Mali, mali, mali. Kami saduhin mo naman yung banatbay, araw-araw nyo. Para sa Pilipinas at Diyos naming mahal. God first, yon. Wala ho kami, ha? Ayan kasi yan anong, anong usapan eh, nung no, nagkaroon kami ng meeting noon. Sabi ko, wala, wala, wala tayong pag-uusapang pera dito. Kami nandi para sa Pilipinas at Diyos naming mahal. Yun. O, oh, para sa si Diyos at Pilipinas naming mahal. Yung pala yun. <laughs> Totoo yan. Wala ho talaga kami. Kasi nga, gusto lang namin uh, mas marinig pa ng maraming sakating kababayan. So, pinaghahandaan namin yan, nag-aaral kami dyan, talaga nga namang uh, pati make-up ko, talagang pinagi investment ko yan. Di ba? Para lang talagang ano. Eh, kaya para sa inyo yan. Walang bayad, wala lahat. Okay? Para ho sa taong bayad yan. Kapi lang. Ang, ang, ang compensation lang namin dyan, yung pagkain. Na masarap po yan. Eh. Siyempre, tsaka yung kapi nilang napakasarap. Kaya bukas, 8 to 9 p.m. Meron tayong video ilalabas bukas. Nako, abangan ninyo ha. Yung video bukas. May ilalabas na naman tayong video bukas. Bukas na bukas na! Yung mga nagaantay sa video. Bukas, lalabas ho yung video na yan. Malupit tong video na to. Itong video na to, mawiwindang ang taong bayan dito sa video na to. Bukas na yan. Kaya ipagkalat ninyo. Ilalabas na ni Banat ba yung video bukas 8 to 9 p.m. sa SMNI. Okay? So maraming maraming salamat po. Para sa pagtatapos, eto ho, ulit. Ay, bago, by the way, meron pala akong sasabihin yung kay Ralph. Alam nyo, napakaganda nung istorya ni Ralph. Si Ralph po, yung uh, binabanggit ni... Meron nung no kaming minute na bagong banateros, rider. Nag-message daw sa akin to matagal na ho siya nag-message sa akin at sabi nga niya, uh, Banat Bay, gusto ko sana makasama sa isa sa mga ride nyo. Nakasama namin. Nagkataon, itong si Boss Dada, hindi marunong magbasa ng message. Sabi ko, diretsyo na sa Tagaytay. Hindi na kami magkikita sa isang gas station. Eh ayun, nakipagkita siya sa gas station at nagaantay sila doon sa amin nakapagkwentuhan to sila ng sobrang haba at nalaman nga ni boss Dada na itong uh, si Ralph ay uh, na siya po ay naisalba daw uh, ng true dito sa ating channel dahil po doon sa last part which is yung sa last part yung ating pong uh, binibigyan ng pag-asa yung mga kababayan natin uh, na nalulungkot na po at depressed. Kasi alam nyo, sa mundo na to, hung, hung ang dami hong marami ho talaga mga kababayan natin ng frustrated, depressed, at talagang mga wala na hong pag-asa. E isa ho daw siya doon. At actually, sabi niya nga, nakahanda na yung lubid niya para magtarsan. Hindi, eh, hindi, hindi. Nakahanda na po yung lubid niya. Pinakita niya nga, pinikturan niya, pinakita niya kay Boss Dada bago daw mangyari yun, eh, pagbukas niya ng YouTube, eh, napanood niya po yung ending ng ating uh, live. At kung saan, doon natin eh, medyo in-encourage po yung ating ilang uh, kababayan na sa mga nawawala ng pag-asa, eh, kumapit lamang po dahil nandyan po ang Diyos na nagmamahal po sa atin. At uh, tinawagan niya nga daw po yung pastor ng CCF, eh, tinext niya yung pastor ng CCF, at uh, it's good thing na sumagot naman po at nakapag-usap sila at namulat siya na sa buhay na to talagang walang maaasahan kung hindi ang pagmamahal ng Panginoon. Yun know ang ano. Yun po ang uh, istorya ni Ralph. Nakakatuwa ho dahil alam nyo, more than anything else, iba pa ulit-ulit kung sinasabi ko sa inyo ito, more than anything else, kung meron man kayong mapupulot na aral dito, eh, yung isang bagay lang na araw-araw ko pa rin natututunan ngayon. Hindi po ako banal, never po ako naging banal, hindi rin po ako nagbabanal-banalan, pero at the same time mo, eh, I thank God in my life dahil somehow, ang buhay ko nung bata ako, wala pong direksyon. Wala ako talagang direksyon dahil Uh, sa mga bagay-bagay. Marami usatin, sa atin magkakapareho tayo ng background, kulang sa pagmamahal, kulang sa aruga, kulang sa lahat 'to. 'Di ba? Kaya nga nagwala tayo, nag uh, naging bad boy ho tayo nung kabataan natin and eventually I attended a summer camp, youth summer camp. At uh, doon nga po eh na open yung eyes ko na ang Panginoon po ay eh, nagmamahal. Lakabantay lang po siya at siya po ay may plano sa bawat isa sa atin. Eh, hindi ho tayo nabubuhay dito dahil tayo ho ay disgrasya lamang ng ating mga magulang. Tayo po ay nabubuhay dahil ginusto ho ng Panginoon yan. Tandaan niyo ho yan. Wala ho sa ating pinanganak ng disgrasya. Kaya hindi ako naniniwala doon sa magjowa na sinasabi nila, eh di, disgrasya lang yan. Hindi ho, walang ganun. Ang Panginoon po, eh, mula sa simula hanggang tayo ay mamatay ay nakatingin po sa atin yan. Meron po siyang plano sa bawat isa sa atin. At kung ikaw ay nawawalan ka ng, uh, ikaw ay matagal ng mananampalataya, nawawalan ka ng pag-asa sa buhay mo, dahil parang feeling mo, uh, una, mainit ka sa Panginoon, una, talagang you, you, read the Bible every day of your life, may quiet time ka, pero eventually, naging parang, Lord, parang hindi nakita kita nararamdaman. Parang wala na akong maano sa iyo. Bakit ngayon? Dati nung no, nagbabasa ako, parang kinakausap mo pa ako. Ngayon, hindi mo, parang hindi mo na ako kinakausap. Alam niyo po, hindi ho nagbago ang Panginoon. Alam niyo kung ano nagbago? Yung pakiramdam mo. Kasi, ang pakiramdam mo, ganyan ho yan eh. Minsan, ganado ka, magbasa ng Biblia. Minsan, hindi ka ganado, minsan ganado ka na nandyan ng Diyos, pero pag dumaan ka sa problema, feeling mo wala na siya. Hindi ho nagbabago ang Diyos. Ang nagbabago yung pakiramdam. Kaya nga ho napaka-importante na hindi ho tayo magdepende sa pakiramdam. Kaya nga, di ba anong sinabi ho ng Biblia? Without faith, we cannot please God. And how do we earn that faith? How do we learn that faith? We learn that faith by reading the scripture. The more na wala kang gana, the more na dapat mong binabasa ang Biblia. Kasi o, oh, ganun ang buhay. Yung pakiramdam mo, pabago-bago yan. Bakit? Yung asawa mo ba pagkagising mo, mahal mo na kagad? Minsan hindi. Di ba ho? Minsan nakakainis pa nga asawa eh. Wala pa ako asawa, pero minsan ganun ang pakiramdam eh. Lalo na nung una, ang ganda-ganda. Ay, grabe, ganda. Wow! Woo! Wow! Tapos nung naligo na, natulog na kayo, paggising mo, burado na yung mata. Burado na lahat ng burado. Parang hindi mo na siya ma-recognize. Ito pala yung pinakasalang ko Yeah? Eh kasi nga, nagdepende ka doon sa feelings mo lang na mahal mo siya dahil sa itsura. Eh, nung nawala na yung mga pintura ng kanyang itsura, nawala na rin yung pagmamahal. Kaya lang, marriage is a commitment. Di ba ho? When you, when you get married sa isang tao, commitment mo yun eh. Whether feel mo siyang mahalin o hindi, commitment mo yan. Ganon din mo sa Panginoon. Minsan, paggising mo, wala ka sa mood. Minsan, paggising mo, masakit ang ulo mo, katulad ko. Lalong-lalo <laughs> lalo na pag di pa nakakapagkape. Eh. Marami mo sa atin ganun ang pakiramdam eh. Di ba? Di ba? Marami sa atin. Hindi naman po tayo lagi hype eh. Hindi naman po tayo laging inspired. Meron no ba sa atin ditong pagising? Wow! Lalaban ako para sa Panginoon at sa bayan! <laughs> May ganun ba sa atin pag nagising tayo? <laughs> hindi ho, di ba? Marami sa atin medyo windang-windang pa. Ayaw pang kumausap ng tao. Pero again, we cannot please God without faith. Kaya nga, napakaganda ho nung istorya. Nakakataba ng puso yung istorya ni Ralph na, uy, kahit pa paano may nai-inspire pa pala tayo. Kaya po, ganun po ang gawin natin. di ba Kaya nga sabi ng Bible eh, the more na dumarating na yung panahon na malapit na, malapit na, let, let's, let us encourage one another. ba diba, ho? Kasi nga po, talagang mahirap ang mundo. Lalo na sa bandang dulo. Mahirap na mahirap na po ang mundo. Pahirap po ng pahirap, pahirap ng pahirap financially, pahirap na hirap yung jowa yung, yung at asawa mo. Pagulo ng pagulo. Eh, hindi, hindi nyo napapansin? Yung dami ng problema, padami ng padami, lahat ng sakit, padami ng padami, lahat na. Kaya never leave your eyes on the Lord. Yun lang po. Maraming maraming salamat po. God bless everyone. See you again tomorrow. Bye-bye.